Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Morning call. Morning, Tits! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Peppa
bago tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. Dear Titan Jello at Rakitera, nais ko lang po sanang ikwento sa inyo ang isang masalimuot na bahagi ng buhay ko. Gusto ko na sana kasing pakawalan ng lahat ng galit, lungkot, hinanakit at lahat ng pangit na emosyon na nakakabit sa mga pinagdaraanan ko sa nakaraan. Sana po maunawaan ninyo ako at itago nyo na lang ako sa pangalang Sonia. DJ Titan Jello at DJ Rakitera, ito po ang aking secret file. Mahal ko po ang husband ko na itago na lang natin sa pangalang Ramon. Mahal na mahal ko po siya, DJ Titan Jello at Rakitera, pero parang hindi niya naibabalik ng sapat sa akin yung pagmamahal na ibinubuhos at inaalay ko para sa kanya. Hindi ko naisip na sa kabila ng napakaraming taon na nagsasama kami, sa kabila ng lahat ng sakripisyo at sa kabila ng lahat ng mga nalampasan namin, hindi pa rin yata sumapat ang pagmamahal ko para piliin niya ako. Dahil naitapon lang ang lahat. DJ Titan Jello at DJ Rakitera, 21 years kaming nagkasama bilang mag-asawa. Nagbunga kami ng 2 anak, puro mga babae. Awa ng Diyos, naaasahan ko naman ang mga anak namin lalo na pagdating sa pag-aaral. Parehas po silang magagaling, mga achievers sa eskwelahan. May mga ibubuga, kumbaga, matatalino at masisipag. May direksyon sa buhay at alam ang gustong marating pagkatapos ng kanilang pag-aaral. Silang dalawa ang biyaya sa amin ni Ramon, na hindi namin ipagpapalit kahit kailan. At kung bibigyan pa ako ng pangalawang buhay para maging ina, sila pa rin po, DJ Titan Jello at Rakitera, ang pipiliin kong alagaan at wala nang iba. Mga kabisyo, isang malaking karangalan ang gampanan ang tungkulin ko sa buhay. Ang tungkulin ng pagiging isang ina. Masasabi ko rin namang mahalaga ang tungkulin ko bilang asawa. At nababalanse ko naman ang sarili kong kakayanan para sabay nagampanan ang aking mga tungkulin. Hindi naman siguro kami magtatagal ni Ramon kung wala akong kwentang asawa. Lahat naman ng pagsubok ay kinaya namin. Pero sa ayaw at gusto ko, darating din pala talaga sa puntong susubukin ng Diyos ang tatag at pananampalataya ko. Maging ang hangganan ng mga taong nasa paligid ko. DJ Titan Jello at DJ Rakitera. Noong taong 2024, nakaranas ako ng pagdurugo. Hindi normal na pagdurugo kasi lumalampas sa bilang ng mga araw ng buwanang dalaw ko.
Sa umpisa akala ko pa-menopause lang talaga ako, pero yung parang magtatagal ng ilang araw yung menstruation ko. Tapos titigil at babalik sa normal. Doon na po ako napag-isip, DJ Titangelo at Rakitera, na parang may mali na po sa aking katawan. Sa totoo lang po, may edad na rin po kasi ako. Mag-51 na po ako ngayong taon. Kaya akala ko pa-menopause lang po talaga ako nung una. Pero hindi pala. Nalaman ko na lang na hindi pala normal ang mga nararamdaman ko. Nagpakonsulta na ako sa isang OB-GYN. Pina-ultrasound ako, blood test at iba pa. Laking gulat ko na lang noong nirefer ako sa isang oncologist. Yes, mga kabisyo, tama po kayo nang napakinggan. Dahil may suspetsa ang doktor na meron akong cancer. Parang magugunaw ang mundo ko. Dahil sa lahat ng pwedeng sakit na iinisuspetsa pa sa akin, ay cancer pa talaga. DJ Titangelo, DJ Rakitera. Chemotherapy ang pangunahing rekomendang gamutan ng oncologist ko para sa sakit ko. Hindi po barya ang gagastusin naming pera. Pero ginawan namin ang paraan. Nanghiram, nangutang, nagbenta ng mga personal na property. Halos isugal na rin namin ang naipundar naming bahay. Pero sa huli, hindi namin ito itinaya. Dahil nangako ako sa sarili ko at sa pamilya ko na gagaling ako. At dapat gumaling ako. Hindi ako papayag na mawalan ng tahanan ng pamilya ko dahil sa sakit na ito. DJ Titangelo at DJ Rakitera, ininda ko ang epekto ng chemotherapy. Pero ang hindi alam ng mga anak ko, iniinda ko ang unti-unting paglamig din at pagbitaw na sa akin ng tatay nila. Alam mo, DJ Titangelo at Rakitera, masakit po ang epekto sa akin ng chemotherapy, pero mas masakit pala ang epekto ng bibitawan ka na ng taong minamahal mo. DJ Titangelo at DJ Rakitera, habang may sakit ako, nahuli kong may kaugnayang ibang babae ang mister ko. Hindi ko maintindihan kung bakit ngayon pa, at hindi ko rin maintindihan kung bakit nga ba talaga. Ang tanging tanong ko lang sa sarili ko, DJ Rakitera at DJ Titangelo, matagal na ba niyang ginagawa ito? Hindi ko po masabi, mga kabisyo at DJ Rakitera at DJ Titangelo, dahil wala akong ideya kung ano ba ang dahilan kung bakit niya ako ipagpapalit. Inaasikaso, minamahal ko naman siya. Tanong ko pa nga sa sarili ko, pumapangit na ba ako? Pumapayat na ba ako?
Nakakalbo na ba ako? Kaya naghahanap na lang siya ng iba? Ganun ba talaga ang pagmamahal? Depende na lang sa itsura. At kapag kumupas na ang ganda, madali ka nang kalimutan ng taong mahal mo. DJ Titangelo at DJ Rocky Terra. Hindi po alam ng mga anak ko ang ginagawa ng tatay nila. At biglang isang gabi, may pangyayari sa aming tahanan. Bigla pong bumaba ng gusto ang vital sign ko. Akala ko katapusan ko na at akala ko malapit na akong mamatay. Sa mga oras na yon, wala ang asawa ko at nasa babae niya. Alam nyo, DJ Rocky Lee at DJ Titangelo, ang sinabi sa akin ng asawa ko, hindi niya raw ako kayang makita na nasa ganoong kalagayan. Ang sakit sobra. Dahil 21 years Titangelo at Rocky Terra at ngayon niyang sasabihin na hindi niya ako kayang makita ng ganun? At ganun na ba ako kababaw para ipagpalit niya na lang? Hindi ko na po alam, DJ Rocky at DJ Titangelo, kung kanino ko sasabihin ng mga sakit ng nararamdaman ko. Hanggang sa hindi ko na natiis. At sinabi ko na sa anak ko ang kasalanan ng tatay nila. Nagkaroon po ng kaguluhan na dahil sa stress na idinulot ng mga nangyayari. Muntikan na naman bumigay ang katawan ko. Nagkagulo ang lahat hanggang sa nagdesisyon mismo si Ramon na iwanan na ako. At iniwan niya ako sa panahon na pinakakailangan ko siya. Mga kabisyo, DJ Titangelo at Rocky Terra, mabuti na lang may mga anak kami. At sila ang sumalo sa mga iniwang tungkulin at responsibilidad ng tatay nila. Kung wala sila, baka hindi ko to malalampasan. Dahil DJ Rocky Terra at DJ Titangelo, sa kanila po ko kumukuha ng lakas ng loob para lumaban at magpatuloy pa sa buhay. Mga kabisyo, kinaya ko ang gamutan. Dahil sa awa ng Diyos at sinapit ko sa asawa ko, gumaling po ako. Hindi man po ako kasing lakas ng gaya ng dati, pero oo, natalo ng therapy ang cancerous na cyst sa pelvic area ko. Napagtanto ko lang po, Titangelo at Rocky Terra, na may mga pambihirang pagkakataon talaga. Na yung taong akala mong mauunang depensahan ka at bigyan ka ng lakas para lumaban, ay siya palang unang maglalaglag sa'yo sa laban. Hindi inalintana ang tagal ng aming pagsasama. Ang bilis naman niya akong sinukuan. At ngayon magaling na ako. Hindi ko alam ang susunod na mangyayari. Aminin kong namimiss ko pa rin si Ramon, pero parang ayoko na rin siyang pabalikin sa buhay ko. Kapag nagka-cancer ako ulit, baka iwan na naman niya ako ng ganun-ganun lang. Para sa akin, DJ Titangelo,
at raketera. Doon na lang siya sa bago niya. Pagod na akong lumaban ng mga labang wala namang saysay. Mas mainam pang sarili ko na lang ang unahin ko pati mga anak ko. Masaya na ako sa kung anong meron ako ngayon. At masaya na ako sa biyaya ng Panginoon. Dahil binunusan niya na po ko. Binigyan niya po ko ng extension sa buhay ko. At tanging dasal ko lang po, DJ Titangelo at DJ Raketera. Magtagal pa po sana ako. Sa lahat po ng mga kabasa nito, sa lahat po ng mga kabisyo natin, maraming salamat po sa inyong pakikinig. At maraming salamat din sa inyong pagbabasa, Titangelo at Raketera. Muli, ako si Sonia. At ito ang aking secret. Bye. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kim Chino! Kim Chino! Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. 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 Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titangelo. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Love Radio. Metro's number. Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim.
patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa.
Sorry. You cannot see me that well. Parang may something wrong sa mata ko. Hindi ko alam kung parang pagod ba siya or what. Siyang... I don't know. Hi guys! Kumusta kayo? It's a happy Wednesday. Yes, Wednesday na. Bilis ang araw! Akalain nyo yun, gitna na naman tayo ng linggo kung saan magkakasama tayo ngayong hapon. At maya-maya di mo na rin napapansin, ay weekend na. We all love weekend, no? Uy, sa mga kakapasok lang, pwede nyo pong i-share tong live natin. So, I could, do shout out din sa mga pagsisharean nyo, di ba? Ayan, go mo na yan. Pinutin mo na yan. Oo, tama. Hindi, yung nasa baba. Block. Char! Hi kay Dean Rivera. Pili ko nga ba na nabuko? Do you think? I wanna cut my hair. Pili ko it's too long. There's something wrong talaga with my eyes. Feeling ko puyat na hindi mo maintindihan. Na parang ang ano niya, ang taba-taba ng pilikmat ng ano niya. I don't know. It's just me, maybe. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Shout out sa kakilala mo. Every 30 minutes kumakain. Tila ba'y walang kabusugan. Ano ba yan? Ano ba yan? May pinag-ano ba yan? Pinaglilihi ba yan? O baka naman, feeling niya lang gutom siya, pero yung totoo, antok lang pala. Tingnan mo yung katabi mo. Naantok ba yan o mukhang gutom yan siya? Anyway, it's a happy Wednesday, kabisyo. Yes, I'm back. Ako pa rin to. Ang babae. Takbo ng takbo. Wow! Sa isip mo. Your dalerang atleta, DJ Maratoni. Para sa programang Love Trip! Trip natin today, kahit papaano, maging worth it ang lahat ng mga kinakain natin lately. Dahil balita ko, napapadalas ang samgyup mo. Tuwing kailan ka ba nagsasamgyup? Marito, di ba? Pag nakakasahod ako, basic na yun. Kaya naman pala basic na sa'yo ang pagtaas ng kolesterol. Diba? Ako po inyo makakasama magmula 3 to 6 p.m. yan. Ngayong hapon. At syempre ngayong hapon, ganun pa rin. Usapang kasarapan at kahabaan ng buhay.
Hi! All about health and fitness. Ang inyong abang lingkod, DJ Maratoni. At nabanggit ko nga kanina, no? Actually, may mga moment talaga, lalo na pag magkakaroon ka, there are moments na feeling mo, nagugutom ka pa, you're craving for something, madalas matamis. Oh, correct me if I'm wrong, ladies. Diba? Yung may mga moment na feeling mo, teka lang, gutom pa ako, I wanna eat more. Punta nga ako doon sa may kanto. Yeah, sarap, fishball. Kasi sa totoo lang ang sarap ng fishball. It's been a long time na kumain ako ng fishball. Kasi nung nalaman ko yung calories niya, tumataginting 500 calories ang isang baso ng fishball. Sabi ko, kung kaya, pwede naman 5-5. Pero kasi pag kumakain ka ng fishball, parang tusok all you can, di ba? Kahit hanggat busog ka pa, basta may nakikita kang nagpiprito pa si kuya. Diba? Yung mga moment na, yun may bagong prito si Kuyang Fishball, malutong yun alam mo namang binili mo lang, kuya pabili po, 20 pesos worth lang po. Mamaya pag-usapan natin yan. Usapang fishball. Hindi, usapang pagda-diet, pero in a Japanese way. Gusto mo yon? Hindi yung blurred ha. Anyway, kung ngayong araw na to medyo nahihirapan kang pumasok o medyo masakit ng katawan mo, saktong-sakto, baka it's time para uminom ng gamot. Para sa sakit ng katawan, may ekstrang panlaban dyan. Dahil ang dating Alaxan, ngayon, extra galing na. New Alaxan Extra. Gaano ka extra? Ngayon up to 3 times faster na versus Alaxan FR. Oo, 3 times faster. Kaya pina-extra bilis laban sa body pain. Galing, di ba? Kaya para sa sakit ng katawan dyan, alam nyo na ang gagawin nyo Dito ka na sa mas mabilis at mas magaling. Works up to 3 times faster versus Alaxan FR. New Alaxan Extra. Paracetamol plus ibuprofen sodium dehydrate is a generic name of Alaxan Extra. If symptoms persist, consult your doctor. Siya, tuloy-tuloy muna ang music natin ngayong hapon. Nandito si Tutsi. Tutsi Guevara, brought to you by Tutsi Guevara. Kaba, dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. So ayun guys, actually may ongoing meeting kami so I can't really stay long but thank you again for always watching. Mamaya tuloy-tuloy po ang ating adlib sa radyo. So sa mga gustong makalaman o malaman kung paano nga ba ginagawa ng mga Japanese na maging payat, not payat but petite or yung slim pa rin yung katawan, lean. Wala kang makikita sa kanilang obese actually. Nag-research tayo. Sabi nila, ang Japanese has only 4% of obesity all across their population. Unlike Americans or US, they have 48% of obese people dahil nga it's a way or lifestyle of their eating. So mamaya, ako po yung magbabalik dito sa ating radyo. Again, 3 to 6 p.m. sa mga gusto magpa-shoutout, pwede po. Hi kay Chira Miranda, kay Ann, hello kay Aileen! Diba? Maraming salamat for always watching and listening. Don Dadap, hello po. Again, you can follow me on my social media accounts on Facebook, Instagram, TikTok, Cheds. It's Maratoni. It's M-A-R-A space T-O-N. E. Uy, huwag nyo rin kalimutan i-follow nyo rin yung aming social media account, yung Love Radio Manila, and you could also download our app on App Store and Play Store. It's Love Radio. Okay, bye everyone! See you again tomorrow. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin.
mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba naman kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag ka tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Oy, bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Okay na. Okay na, ako na. My turn. Okay. Okay. Yes, yes. To, pick. Oh, Okay na ako. you go. Hindi. Safe, safe. Safe, safe. Safe. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Hip na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bye!
Nag-iba. Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay. Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Huwag na ba magalit? Hindi ka lasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpinan mo ko dito. Flashback. Saan pa na ng gummy bear, bay? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Abi, di may pulbo? Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chip Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? The next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl?
Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? how do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe yung love triangle! Mara! Grabe na love triangle! Sorry, kailan po ulit? April... Since 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24? Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Mahal, lahat na lang mahal. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman! Na naman. Ano siya sinabi? Ano naman? Hindi pa... Hindi doon. Parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may... Wala. Mara. Kami. It's okay. It's not offensive. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang... pwede sa... Akala lagi joke. Mara. Sorry pero not to compare, Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi ikaw itinatawa ni dude, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Paano nakakatawa sa sinabi ko, dude? Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang Wala. ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang or sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying, part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't... do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba tayo? Yes. Sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality, and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh, and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all gagging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Konyo Bicolano. Kasi I've heard
a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra at ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong na with that? gino-joke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka, yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng Hindi, madaling araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi mo doon ng validation sumusobra eh. Broski. Oh my Alam mo, God. may lang kita nakita na galit. Hindi Wait ma'am lang. eh. Kasi sumusobra na. I've been all, hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I I've guess always pwede been... lang Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Eh di sana kinonfront mo na lang or hoy ako Or ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan reklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag ka wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. Kanino No, I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi ako mama, if may mali po Okay talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo. Paano deserve? That's So ano ba, because akala ko ba ako na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo family. So we have differences obviously. And eventually what we're really doing is we want to protect this pack. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung border. I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko di kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Yes, kasi Sinasabi niya sa akin ayoko yun. mang isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh, bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? ikaw. So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priorities. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang nawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pala mag-ano. Kasi ito si Jerry, pindot pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi may ganun si Broski. Kaya sumasagot ako kasi.
radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Tapos mo mura-murahin, hamak-hamakin, at sasabihin mo hindi mo na siya babalikan. After 2 days, kayo ulit. Ang sweet niyo pa. Ang sarap nga namang nakapulupot pa. Baby love! Oo, tapos para silang mga maliliit yung mga boses. Diba? Nakakayamot. Kayo mga babae, masyadong na-expound ko minsan pag nagkwento kayo, yung feeling nyo kasi emotional kayo. Exaggerated. Oh, exaggerated. Bakit exaggerated ba ako magkwento, Diego Bandido? Grabe ka naman mag-assume na mga babae ganon. Di ba baka maliit With lang maliit lang na bagay. Oo, parang nagtampo lang. Sa bagay. Again, sa mga lalaki, parang halimbawa, hindi namin talaga alam kung bakit kayo nagagalit. Tapos ikaw galit na galit ka na. Oo, Gina G, with Dragon ka na. with actions, feelings, dance steps, cheer dance. So ngayon, yung nag-a-absorb, kapwa mo rin din babae. Oo. Hindi, yung utak nito. Correct. Oh, dragon sa dragon. Dragon na may kasamang Godzilla, na may kasamang dinosaur, Oo. di ba? Ganyan, naghalo-halo na. Parang babae lang talaga yung yung magkita tayo. Mga Mars, magkita tayo. Wala kaming Kailangan ko maglabas ng sama ng loob, mga Mars. Parang awkward yung sila. Brad, magkita tayo. Gusto ko maglabas ng sama ng loob. Brad, anong Hindi, yung mangyayari? asawa ko, Brad. Ayan, di ba? Pakinggan mo ako. Parang bihira. Parang bihira talaga yung lalaki yung nagsabing, Brad, magkita tayo kasi meron akong angst sa misis ko. Parang bihira Ayan, siya. Kung meron pero ng meron, ganyan, pero meron naman. Medyo mabibigat na talaga. Yung hindi Matindi, siya, correct, hindi correct. siya away na Oo. yung tampuhan lang. Correct, o ano. correct. Hindi. Medyo matindi na talaga. Oo. Na siguro kailangan din ng tao makakausap. Oo. Kaya lang, mag-disclaimer ka lang din na, Oo. pero posible pa kasi kami magkabalikan ha. Ano lang talaga. Well, it is what it is. Oo. Diba? Tingnan mo, pati ko tungkol sa trabaho. Hindi ba't ilang beses na tayo nagrereklamo minsan sa trabaho, nakakainis, hindi nabibigay yung mga gusto, may reklamo sa ganitong boss, may reklamo sa ganitong kaopisina, pero hindi ba't everyday nandiyan ka pa rin? Pumapasok ka pa rin. talaga. Kasi nga, parang siguro katulad ng relationships, mahal mo naman talaga, hindi lang talaga perfect. Di ba? Oo. So, again, ganun kasi kayo talaga mga babae. Very emotional Expressive kayo. lang talaga. Kayo, eh. So, hayaan mo na yung friend mo. Oo. Ganun lang talaga. Kung minsan yung nakakarating sa'yo, exaggerated na pala. True. Pag kinumpronta mo yung lalaki, nag-away na kayo. Anong away? Bakit Ano ba mayroon? nangyari? Diba? Correct. Yung lalaki parang, nag-away ba kami? Ganon. Pero yung babae, exaggerated talaga. Oo, umiiyak na umaga. Oo, tsaka exage talaga kami sa lahat ng bagay. Kwento lang naman. Sumasabog na yung utak niya, parang vulkan. Correct. Ang dami na naisip ng mga instances, naalala na ang lahat ng mga bagay-bagay. So, sadyang ang mga babae, may ganyan lang talagang uri ng pag-iisip. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi.
na mag-iisa. May kasama ka, may kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Dito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik
kasi. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Paldo, may mali. Ay! Uy, okay. Yan kasi. Flashback. Mars, anong trip mo ngayong umagang to, Mars? Good morning! Akin na napapatulin, partida hindi ko pinakakarera. Pero yung auto pinapasaya ko naman na para makarenda. Palit! Alright! Ay, buntag. O, bigyan ng title yan. Pinaka matutuwa kami. Bibigyan natin ng exclusive na mga katas ng nakalipas. Ay! Mga katas na nakalipas shirt plus cap. Wow. Nga. Okay, title, Maleta Max. Sabi ni The Playboy. Cute yun. Maleta Max. Cute yun, Maleta Max. May maleta tong mga to. May maleta nga. Nakakainis. Oh no! Good morning. Di ba, nakakainis pag ganun. Sa sobrang inis ko, hindi ko na alam yung words na sasabihin ko. Kasi, ang hirap talaga kapag di umaamin yung tao na ang galing niya pa rin mag-deny. Nakakainis. Although si Tita Max daw, si Tanya, sabi ni Celso. Sana all, bibigyan ko kayo pag pumaldo ako. A few moments later. Hindi ko pinakakarera. Pero yung auto pinapasaya ko naman na para makarenda. Paldo, may mali. Ay! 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 Yan kasi. Ayo, yan kasi. Ang kulit. Yan. Ang kulit kasi kanina pa paliparate da. Ani. Roll BTR replay sa ni newbie. Ayan, may pandagdag na si Uncle Boy sa content. Ganun pala ma-fall sa kanya. Aray mo! Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. I-hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.
Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano kaya dyan? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic!
Pag nilalabasan? Kailangan ko ba kasi i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, mga katas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Legit to! Malaki. Gago laki! Ay, mamag. Huwag naman ganyan. Oh no! Hello! Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta ma'am, may something. Hi guys! Tanya Chinita here and welcome na naman sa aking mga pinagagagawa sa buhay na pampasaya ng mga lalaki. So eto na nga, tutuparin ko ang kanilang mga pangarap. Ang gagawin ko ay ipapakapa ko ang... Alam niyo na kung ano ipapakapa, pero tatakpan natin yan para alam niyo gusto ng mga lalaki ganun yung mga inubaran muna. Ah! Eto na! Sige, di ba ito yung gusto niyo mga lalaki? Yung may thrill, yung may fantasy kayo, yung hindi nyo nakikita yung hinahawakan. Tama? Pwede. Mali. Oh, tama. Correct. Mas gusto nyo yung hinuhubaran kaysa sa hubaran. Tama. Tama. Dahil dyan, bibigyan kita ng shot. Tapos, go. Ganyan lang. Okay. Ayan. Pailalim. Pataas Ano nararamdaman mo? Ang sakit! Huwag naman ganun kurot! Totoo ba? Huwag mong kurotin masyado. Ba't mo kasi pinurot? Ganun ka ba? Nangungurot ka ba? Hindi, isakto lang. Okay. Ayan. Isa pa, confirm ba? Malambot. Uy, sana all. May sugat ka ba doon? Ano yun? Totoo ba yun? Kakagat lang kasi. Totoo. Ano gusto mo? Hubad na o hinuhubaran? Hinuhubaran? Hinuhubaran. Gusto mo may thrill, may fantasy kayo? Okay. Di ba gusto nyo to? Pass mo yung dalawang kamay mo. I-feel mo ha. Gusto ko i-feel mo lang yung moment. Yung dalawa lang. Legit to? Oo naman. Oo! Huwag agad. Grabe naman dumakma. Hawak. Ay, yung magawa alis. Yay! Pinakamasarap ka humawak sa lahat. May CCTV pa sa taas. Aray ko. Wala. Yung kaliwa, lamasin mo yung... Wala. Ano? Legit to? Malaki. Gago laki. Ang galing ni Joshua. Sanay na sanay. Gago. Ano mula na mo? Ang laki. Ano na feel mo? Describe mo. Malaki. Malaki. Malambot. Anong favorite part mo?
yung exciting part. Dahil suki kita, ikaw ay may chance na salatin ang Sierra Madre ko. Huh? Kailangan mo lang ipasok yung kamay mo. Dalawa ba? Hindi, dalawa? Sige lang. Dalawang kamay. Pasok mo sa gilid. Baka, baka mga child abuse ako dito. Baka child ba? Baka makasuhan ako dito ng bawsi mo. Wala, tulog yung attorney. Pasok mo ang kapay mo. Pataas ah. Sarap. Sarap. Ano ba nahanap ko dito? Ano ba yung Ay, ma'am, huwag naman ganyan, ma'am. Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Ikaw, ano gusto mo? Hubad na o hubarin? Ang galing. Ewan ko, ikaw bahala. Siyempre, ba rin? Hubarin. Sige, gawin mo. Para Game. sa akin ka. May hubarin ka dyan ah. Kapain mo lang daw. Bakit sa gitna? Bakit mo inaakal gitna? Wala sa gitna. Pataas. Iangat, lamasin mo. Hindi totoo yan. Ano na feel mo? Oo, gilid lang nawa ako. Gentleman ka naman, kumbaga. Sabi mo nga, essentials, fear of God. May fear of God ka. Sige, dahil dyan may chance kang salatin ang Sierra Madre ko. Okay, pasok mo yung dalawa mo. Dito lang. Tapos, turang kita. First time mo ba to? Opo. Ayan, maganda to kasi magiging stepping stones mo to and practice na din. On the job training, kumbaga. Dalawang kamay. Tapos dahan-dahan lang ah. Tapos sasabihin ko kung dadakmain mo na. Sabi mo first time, ba't sanay? Ano gusto mo, hubad na o inubaran? Nakubad naman. Nakahubad. Gusto ko yung ready siya. Yung kahapon niya paalam yung tanong, yun ang gusto ko. Gusto niyo yung hubad na. Yes, ma'am. Bakit tamad ka manggubad? Hindi, ma'am. Mas maganda kasi pag naubad. Ay, nanginit na panahon ngayon. What? Bro, what are you talking about, man? Okay, sige. Ako, gusto mo ba maka-experience na? Kasi may ako eh. Gusto mo manggubad? Sana Depende, ma'am. Hindi, sige. Pasok mo lang yung dalawang kamay. Dahan-dahan na, kasi nakikiliti ako. Dahan-dahan lang. Oh my God, may tsura yun. Pasok mo lang dalawang kamay. Sagarin mo. Ayan. Ano kakapa mo? Ano kapa mo? Malambot. Malambot, ma'am. Pataas. Ano mo yung... Yeah! Sanay na sanay. Oh, sarap. Hindi bakla. Parang birthday niya. Parang birthday yun, ma'am. Oo, yan. Ano ba? Ay, lamasin mo yung kaliwa. What? Ba't sanay ka, Mark? Wala, ma'am. Parang ano na siya. Lagi mo Daily ginagawa. routine ko na siya. Daily routine. Pagano'n ako sa'yo, ay puto, inanimoy kayo. Hayop, animal day routine si bakala. At yun na nga po natatapos ang salatin mo ang Sierra Madre ko. Ilang Sierra Madre na ang nasalat mo, Mark? Actually, sa ngayon, isa pa lang. Isa pa lang sa araw na to. Ngayon sa araw na to. Okay, sige, magbabay ka na. Sabi mo, thank you for watching. Thank you for watching. At syempre sa mga kabisyo natin, para makapanood pa kayo ng maraming videos katulad nito Kamangkamanyakan, i-follow Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Nagbabalik ang inyong kadaldalan ng daldalerang atleta DJ Mara. Ano ulit ang pangalan ko, B? Mara
Tony. Yarn, ha? Anyway, kanina nga, going back to our topic, which is all about diet. Alam mo, marami pa rin nagtatanong sa akin kung paano ba magda-diet. Alam mo, may iba't ibang ways kasi yan. Pero there is this one episode that I've watched from YouTube. Dito ay sinasabi na grabe pala ang lifestyle or eating habit ng isang Japanese. Meron silang tinatawag na hara hachibu. Say it with me! Hara hachibu. Hara hachibu. Hara hachibu. So ano nga ba ibig sabihin ng hara hachibu? This is eating only up to 80% of the meal and not when you are full. Kasi for example, tayong mga Pilipino, ay talaga hindi tayo titigil hanggat may makukutkot pa tayo sa harap ng natin, di ba? For example, nanonood ka ng palabas, nakita mo ganda ng palabas, busog ka na, di ba? Nakita mo may chichirya pa sa harap, ano gagawin natin? Kakainin natin yan, lalafangin natin yan. Pero ang mga Japanese pala, they are very mindful and intentional sa pagkain. So to ha, mapapansin nyo ha, research shows, taray nag-research. Research, nahuli nyo tuloy ako nangangamot. Research says that 4% lang ang merong obese sa Japan. While sa Americans naman, alam mo kung ilan? Yan, yung mga mahihilig sa burger, fresh fries dyan. Ang Americans naman is about 40%. Tingnan naman ang, guys, ang difference. Diba, ang laking bagay na when you are mindful sa kinakain mo, maganda rin pala kapag 80% lang ang isusubo mo. Ikaw naman kasi sinubo mo, tinodo mo naman talaga yan siya. So, paminsan-minsan, okay na yung, kunwari for example, kakain ka ngayong dinner. Yung dinner mo, okay naman, may karne, may kanin. Again, sabi ko sa inyo, huwag kayo matatakot sa kanin ha. It's a source of energy. At kanin, karne, konting prutas. Basta yung kainin mo lang yon, yan. Subo mo yan. And then, feeling mo after a while, parang, teka lang, gutom pa ako, parang gusto ko ng mani. Kaya, walang halong biro. Ako, pagka kumakain ako, pagtapos ng meal ko, minsan pag may nakikita pa akong sunflower seeds at saka almond chocolate, kinakain ko pa yan siya. So, yun pala din yung nakakadagdag ng taba. Yung mga additional small snacks na kinakain natin every single day na we do not notice na sila pala yung nagpa-pile up sa ating timbang. So, if you want to really be intentional pagdating sa diet, ito na yun eh. Gusto mo, ito na yung year na yun eh, diba? This is the year wherein you be also intentional and mindful sa pagkain. Sabi ko nga, it only takes small little actions that eventually, pag naging consistent ka sa iyong eating habit, sabi ko sa'yo, balikan mo ako pag di ka na mayat. Diba? So let's try this hara hachibu method wherein we only eat 80%, hindi tayo magpapakabusog ng 100%, just enough food na pwede nating kainin, and at that same time, sa susunod na araw, or wherein, kunyari, ngayon, bukas, magkatrabaho ka sa construction, make sure na yung 80% na yun would give you so much energy para pukpok ka. Diba? So, yun lang naman. It's again, hara hachibu. You could search that then sa internet. Very, very good practice yan ng mga Japanese. Okay? Diba? Dami natin mga learning for today. Hindi lang mga blurred Japanese photos, videos dyan. Anyway, here's another feel-good music. Ngayong feel-good Wednesday. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan ba may memorize yan? Basic. Nabala makasama. Metro's #1 Love Radio. Basic! Legit to! Malaki. Gagi laki! Ay, mamag. Huwag naman ganyan. Oh no! Wala! Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Hi guys! Tanya Chinita here and welcome na naman sa aking mga pinagagagawa sa buhay na pampasaya ng mga lalaki. So eto na nga, tutuparin ko ang kanilang mga pangarap. Ang gagawin ko ay ipapakapa ko ang
Alam niyo na kung ano yung mapakapa, pero tatakpan natin yan para alam niyo gusto ng mga lalaki ganun yung mga inubaran muna. Eto na! Sige, di ba ito yung gusto niyo mga lalaki? Yung may thrill, yung may fantasy kayo, yung hindi niyo nakikita yung hinahawakan. Tama? Pwede. Mali. Oh, tama. Correct. Mas gusto niyo yung hinuhubaran kaysa sa hubaran. Tama. Tama. Dahil dyan, bibigyan kita ng shot. Tapos, go. Ganyan lang. Okay. Ayan. Pailalim. Pataas Ano nararamdaman mo? Ang sakit! Huwag naman ganun kurot! Totoo ba? Huwag mong kurotin masyado. Ba't mo kasi kinurot? Ganun ka ba? Nangungurot ka ba? Hindi, isakto lang. Okay. Ayan. Isa pa. Confirm ba? Malambot. Uy, sana May sugat ka ba doon? Ano yun? Totoo ba yun? Kakagat lang kasi. Totoo. Ano gusto mo? Hubad na o hinuhubaran? Hinuhubaran. Hinuhubaran. Gusto mo may thrill, may fantasy kayo? Okay. Di ba gusto nyo to? O, pass mo yung dalawang kamay mo. I-feel mo ha. Gusto ko i-feel mo lang yung moment. Yung dalawa lang. Legit to? Oo naman. Oo! Wag agad. Grabe naman dumakma. Ikaw hawak. Gag! Ay, mo gawa alis. Yay! Ganyan, pinakamasarap ka humawak sa lahat. May CCTV pa sa taas. Aray ko. Wala. Yung kaliwa, lamasin mo yung... Wala. Ano? Legit to. Malaki. Gagi laki. Ang Wala. galing ni Joshua, sanay na sanay. Gagi. Ano namula? Ang laki. Ano na feel mo? Describe mo. Malaki. Malambot. Anong favorite part mo? Yung yung exciting part. Dahil suki kita, ikaw ay may chance na salatin ang Sierra Madre ko. Huh? Kailangan mo lang ipasok yung kamay mo. Dalawa ba? Hindi, dalawa? Sige lang. Dalawang kamay. Pasok mo sa gilid. Baka, baka ma-child abuse ako dito. Baka child ba? Baka makasuhan ako dito ng bawsi mo. Wala tulog yung attorney. Pasok Ano mo ba? ang kapay mo. Pataas pataas Sarap. Sarap. Ano ba nahanap ko dito? Ano ba yung... Ay, huwag na mong ganyan, ma'am. Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Ikaw, ano gusto mo? Hubad na o hubarin? Ang galing. Ewan ko, ikaw bahala. Siyempre, huwag ba rin? Hubarin. Sige, gawin mo. Para Game. sa akin ka. May hubarin ka dyan, Kapain mo lang daw. Bakit sa gitna? Bakit mo hinahal gitna? Wala ka sa gitna. Pataas. Iangat, lamasin mo. Hindi totoo yan. Anong na-feel mo? Oo, gilid lang nawa ako. Gentleman ka naman, kumbaga. Sabi mo nga, essentials, fear of God. May fear of God ka. Sige, dahil dyan may chance kang salatin ang Sierra Madre ko. Okay, pasok mo lang sa dalawa mo. Dito lang. Tapos, turang kita. First time mo ba to? Opo. Ayan, maganda to kasi magiging stepping stones mo to and practice na din. On the job training, kumbaga. Dalawang kamay. Tapos dahan-dahan lang Tapos sasabihin ko kung dadakmain mo na. Sabi mo first time, ba't sanay? Ano gusto mo, hubad na o hinubaran? Nakubad naman. Nakahubad. Gusto ko yung ready siya. Yung kahapon niya pa alam yung tanong, yun ang gusto ko. Gusto niyo yung hubad na. Yes, ma'am. Bakit tamad ka manggubad? Hindi, ma'am. Mas maganda kasi pag naubad. Ay, nanginit na panahon ngayon. What? Bro, what are you talking about, man? Okay, sige. Ako, gusto mo ba maka-experience na? Kasi may ako Gusto mo manggubad? Depende, ma'am. Hindi, sige. Pasok mo lang yung dalawang kamay.
Dahan-dahan na, kasi nakikiliti ako. Dahan-dahan lang. Umanyak mo itsura niyo. Pasok mo lang dalawang kamay. Sagarin mo. Ayan. Ano kakapa mo? Ano kapa mo? Malambot. Malambot to. Pataas. Ano mo yung... Yan! Sanay na sanay. Oh, sarap! Hindi bakla. Parang birthday niya. Parang birthday yung ano. Oo, yan. Ano ba? Ay, lamasin mo yung kaliwa. What? Ba't sanay ka, Mark? Wala mami, parang ano na siya. Lagi mo Daily ginagawa. routine ko na siya. Daily routine. So, ganun ako sa'yo. Ay, inanimoy kayo. Hayop, animal day routine si bakla. At yun na nga po natatapos ang salatin mo ang Sierra Madre ko. Ilang Sierra Madre na ang nasalat mo, Mark? Actually, sa ngayon, isa pa lang. Isa pa lang sa araw na to. Ngayon sa araw na to. Okay, sige, magbabay ka na. Sabi mo, thank you for watching. Thank you for watching. At syempre sa mga kabisyo natin, para makapanood pa kayo ng maraming videos katulad nito Kamangkamanyakan, i-follow nyo na kami sa at mag-subscribe ka na sa YouTube channel namin, Love Radio Manila. See you soon! Ano ba dapat ang mga strokes? Siguro, Pataas, depende. pababa? Paano? Paikot? Depende sa flow. Sa kamay, i-demo mo, ganyan. Pero siguro mas maganda galing sa baba. Tapos? Pataas. Many ni. May May step ang stroke. stroke niya. Oo. Depende sa paglango yan. Depende sa baba ng tubig. Paano pag maliit? Paano i-stroke yun? Ay, kailangan niya man. Diretso agad sa ibabaw yan. Sa balikat mismo ganyan kasi yan. Alam mo, ako'y nahihiya. Thank you, Mark. Sige, magtrabaho ka na dyan. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Malaman lamang ko, hindi voter. Diba? Dami mong reklamo, di ka naman Ang dami nagboboto. mong reklamo, hindi ka naman kasama dun sa mga bumoto. Tama. Diba kahit anong rant mo dyan, kung di ka naman bumoboto, ano na? Kunyari, meron ako kilala, grabe siya sa Facebook, para siya talagang political analyst, kahit sa totoo lang nurse siya, okay? So super ganyan, political analyst yung datingan niya sa bawat issues, talagang super post siya. At saka hindi mo maiiwasan, hindi na yan yung elephant in the room. In the room. Dinosaur in Correct. It's a big dinosaur in the room. Kaya pag nagtanong, correct. Kaya pag, ako nga, Jegs, para sa akin, pag nagtanong, sa halip na parang i-dismiss na wag na natin pag-usapan yan kasi nakaka-stress, pwede pa rin naman nating pag-usapan lightly kahit dinosaur talaga yung nasa room, di ba? Kahit lagi kong perfect analogy dyan, Jegs, is whenever there is a group picture. Picture tayo, guys! Group picture. Titingnan ninyo ng sabay-sabay. Okay. Hindi ka naman, pag nag-picture tayong dalawa, Jegs, hindi ko naman titingnan picture mo eh. Ang titingnan ko, picture ko. Yung angle mo kung maganda ka Yung angle ko doon. kung maganda, ganyan. Kahit pogi ka pa dun sa angle mong yan, pagkirat ako doon, sasabihin ko pangit, ulitin natin. Diba? Kasi nga, naturally, ang gusto nating isipin yung sarili natin. Yes. Paano natin isi-save yung sarili natin. Diba? Ganun siya. Wala lang, kaya nakakalungkot. Whether you like it or not, mommy or daddy, yung politics na yun, kung ayaw pag-usapan, Malalaman sa iba. sa labas eh. Yung social media punong-puno ng Correct. politika ngayon. Trending eh. Trending. Kaya Talaga dapat siya. i-guard din natin sila sa truth doon manggagaling dapat. Para at least yung pag-discern nila sa bagay-bagay, ito kasi yung truth na sabi ni mami, okay. Tsaka naiintindihan na nila. Hindi, tsaka Jegs, maganda to start them young. Para bago nga sila dumating sa voting age, bago sila dumating ng 18, maalam na sila. Tama. So dapat start them young, let the home be a safe space to discuss politics, discuss religion, discuss gender, discuss sex, discuss whatever. 'Di ba? Parang ultimate goal naman talaga is mapaganda at maayos ang buhay. Yun lang yung nakakalungkot kasi yung tunay na problema, which is yung poverty sa atin, yung kakulangan sa edukasyon, yung healthcare. Siya na po. Ano na po yung nangyari? Tapos yung national ID hanggang ngayon hindi pa rin nakarating sa akin. Tama.
Yun yung sinasabi natin, yung Oo. facts, nag-iiba-iba, pero yung truth po, hindi nagbabago yan. Which is, the truth is, hanggang ngayon, wala pa rin ako national ID. Tama. At hindi pa nagbabago yan. Ay, nako, nakaka-lurkay. Let's continue to pray for our Yes, country. oo. God bless the Philippines. Oo. Laban lang mga kapwa kababayan. Correct. Oo. Diba? Di tayo papabayaan ni Lord. Tama. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Morning call! Morning, Tits! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot.
Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad, maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Madaling ma-fall. Madaling ma-fall. Ikaw! Alam niyo ba kung gaano karami ang lalaki ni Tanya ng 2023? Stop! Kasi ang daming lalaki nun ni Bakla parang lumilipat lang ng pahina kada araw. Stop! Hanggang ngayon, dami nagpapahay sa akin sa'yo, ah. Uy, pero ngayon ano Lalo na yan? kay Mama Happy Joy. na yan. Oo, happy na. Happy Pepe. Yes, happy life. Proud ako magaganda, besties. Oo nga. Ang papangit ng mga magkakaibigang iba. Pero, Pero kami, Hello guys, ako po si Tanya Chinita at ito ang usapang sobrang sagad, maraming nalalantad. Ito po ang podcast na Rated Tita Max. ate, ano yun? Natakot ako bigla. Ano yung lalantad ko rin? Sobrang sagad. Kinabahan! Ano ba to? Kinabahan! Ingay! Isa sa pinakamagandang highlights, o makinig kayo, makinig. Okay. Isa sa pinakamagandang highlights ng buhay ko ay nung nakilala ko silang dalawa. Ano ba ito? Tita Max? Tita Max sa MMK. Ang babaw ng luha ko. Sabi ko sa sarili ko, hala, pwede pa palang ma-meet ang besties later in life. Hindi. Mamay naipit. May buhok na sagad. Hindi lang sila mga jusa sa kagandahan, parehong napakatalino pa. And I'm grateful having them both sa buhay ko. Una, isang napakaganda at napakadalino pagdating sa business management at pag-handle ng mga tao. Former OIC ng City Information Office ng Bacoor City. At yung isa naman, babaeng napakatalino, legit jusa. Sa katunayan, Sa kanya, napakaganda, napakatalino sa akin. legit jusa nga! Siya lang naman si Miss Philippines Earth 2025. Please welcome on Tita Max, my loves, Liza and Joy! Yes! Magmatagal! Yes! Sabi niya, yes! Ang bigat kasi mind ako sanay. Oh, yeah, masanay ka na. O, saan camera mo? Bawanggaan ni Boss D, ah. Okay. Stop! May safe word tayo today. Ang safe word ay stop. Una, congratulations, Mama Joy! Thank you! Parang di naman yung Pwede ka sabi niyo magsalita. kanina. Pwede magsalita. Oh, pwede ba? Wala ako dito. Sabi niya, oo. No, ay, pakilala pa naman sa akin. Pakilala pa naman sa akin. Napakatalino. Na-pressure ako. Pwede na magpapura tayong tao talaga. At saka OIC, ng City Information Natawa Office. ka, aminin. Natawa ka. Hindi, kasi natawa ka eh. Natawa ako talaga. Parang hindi ka pa ipaniwala yun. Hindi kasi baka may mga bumalik na alaala. Wala. Naka-move on na. Ay! Mama Joy, kamusta ang buhay, Miss Philippines Earth 2025? Okay lang. Walang kwenta interview. Sakto lang. Okay lang.
Parang, Ulat-ulat sa mga. hindi nga ako sanay, ma. Go. Kamusta ang buhay? Wala naman masyadong nagbago. Feeling ko... Kasi puro event ka rin naman dati talaga, araw-araw Oo, na. ngayon may corona lang. Mm-mm. Tapos... Ay, ba't di mo pala sinuot? Wag na, hindi nila deserve. Tingin na siya sa akin. Narinig niya, puro tawa. Sorry, puro tawa talaga kami. Mabigat kasi sa ulo. Oo, So, oo wag nga. na. Okay na yan. Nakikita naman nila yung picture may corona. Ay, my kaka! Sound effect lang. Hirapan ako, Mat. Kailangan mo yan? Oo, Sa ma. bagay, hindi ka sanay. Stop! Hindi ka sanay! Stop! May pinagpapawisan ako. Lantaran. Nasa hot seat ka, ma. Okay. Moving on. Okay. Mama Liza, kamusta? Okay lang. Okay lang ako. Okay So, lang. ganito kasi, sila po yung mga kaibigan ko. And, ang tagal namin hindi nagkita-kita. Oo nga. Last nakita natin, birthday pa nung anak mo. Bongga magpa-birthday to. Oo, Niya, sa talaga naman. East Ocean. Kahit di naaalala nung bagay na nangyayari. Ay, sorry na, nito na. Kasi lahat ng okasyon. Kaya nga. At saka meron sa akin kasama sa East Ocean na ano. Mama! So, ito yung po kaya kaibigan namin. At hindi po kasi ng connection yan. Oo. Stop! Kung saan man siya involved. Stop! Pakikat ko. Stop! Stop! Wala na talaga. Alam mo, expose. sabi ko na dapat hindi ako naglagay ng bullets ko ano yung pagkakasunod-sunod ng pag-uusapan. Wala din. Pansin mo ba yung nagtanong? Ha? Pansin mo ba yung Kasi, sorry. Pansin mo ba yung nagtanong? Like, bahala na. Bahala na si Batman. Mas Oo, maganda yan. wala May na. tiwala As in, ka na eh. friendship naman kasi miss din natin yung isa't isa. Plus, kailan huling tayo, yung talagang hindi dahil sa okasyon. Parang last year pa. Last year po. Oo. Dati kasi, araw-araw tayo magkasama. Oo. So, nagkikita, pero hindi yung nakagkwentuhan ng bonggang-bongga. Oo. Kasi may mga sumusama din mga friends. So, kasi ako, very selosa ako. Ayoko may iba silang friends. Correct. Okay. Moving on. Ito na lang. Para mas masayang kwentuhan, may papayuhan kayo. Ay, Ay, sino? sarili May- nga namin may- yung papayuhan. Magaling ako magbigay ng payo, pero hindi ko magawa Ay, sa bago sarili pala ko. yun. May sinulat pala ako. Sundin ko na nga to. Okay, gusto ko lang malaman nyo na sobrang saya ko kasi nakilala ko kayo at sobrang ano ba yan? Hulaan nyo Hindi ang na- title. Sobrang ganda lang naidulot nyo sa buhay ko. Bibilis ako na nga lang. Please lang, wag tayo mag-away kasi alam nyo lahat. Okay. May Mamalabo yun, mag-aaway. nag-aaway, no? Oo. At saka kahit mag-away, di ko kayo i-isplok. Wala namang isplok sa inyo. Kahit mag-aaway, parang wala akong Feeling ko parang magsusorry sila. Ah, Ako, takot tayo dito. maldita talaga. Hindi. Pero feeling ko Pero mabait kayo, T. Wala. Kahit nga wala Iyak na iyak, Liza. Oo nga. Hindi, yung tawa to eh. Ma'am Charo. Wala akong may-imagine na gagawin nyo kahit sabihin mong Oo, mali. sinabi mo yan sa amin. Kahit agawin ko si Basta Bobby. sa akin, ay, mago. Pinakabigay niyo na pala. Hindi, joke lang. Love ko yun. Di, parang wala talaga. Wala. Correct. Oo nga, for context, hindi pa kami nag-aaway ever. Tapos kahit may hindi kami, wala lagi tayong magkasundo, no? Kasi kinukonsinti at enabler sa isa't isa. Oo, siguro kung gusto ni Tanya, gusto din namin. Correct. Kung ayaw ni Tanya, ayaw din namin. Kung gusto ni Liza, Mamalay, gusto namin. Oo. Pag ayaw niya, ayaw din namin. Kung may kaaway si Mamalay, kaaway din namin. Magkasundo talaga kami. Correct. Eto na lang, may Tita Max confession. Inubo. Ayaw po i-invite ni Sasha yung dalawang best friends ko sa kasal namin. Sino si Sasha? Sino sumulat? Bigla na lang kasi pumapasok. Sino si Sasha? Kasi daw, bad influence. Ah. Nahuli po ako kasi dati ni Sasha na meron talaga akong babae. Kaya matindi ang galit niya sa best friends ko.
Kasi enabler daw. So si Sasha, asawa niya. Oo, Yun yung papakasalan mapapangasawa niya. So, Okay. ayaw i-invite ni Sasha yung 2 best friends ng lalaki. Okay. Paano ko ba siya mako-convince? Nagbago naman na ako. Love, Aaron. Wala kang karapatan. Dahil nagloko ka, wala kang karapatan. Oo. Sulit si Sasha. Oo. May So, susundin- depende sa babae. May mga babaeng, sige, dahil best friend mo, intindihin. Parang ako yung babaeng yun. Pero si Joy naman yung, hindi. For the no. Oo, hindi siya. Hindi Parang, siya. kung gusto niya imbitahan, go. Sila na lang pakasal. Pero yun, Diba? parang nilagay niya sa awkward na posisyon yung si Sasha. Pero tama ba pagkakaintindi ko, alam ng best friends niya na Yung nag-cheat nag-cheat siya, tapos yes. tinolerate Oo. siya. Oh. Parang enabler daw kasi. Di wag na. Huwag Oo. kayong pumunta dito. Tsaka di mo na yan, wag mo na i-convince. Oo. Yun na lang yung regalo mo sa Oo, kasal ayaw niyo. niya. Tsaka parang reminder kasi yun na every time makikita niya yung best friends mo, Oo. naalala niya yung ginawa mo. Sino ba yan? Si Aaron. Aaron! Hello. Ikaw pala. Aaron, ano naman? Ano ba yan? Talaga naman. Ito yung podcast, nagkukwentuhan lang talaga. True. Pero oo nga, parang wag na. Oo. Wag na. Wag na. Okay, next episode. Next segment. Yan lang yun. Huwag na natin elaborate next segment na. Oo. Kasi meron akong top 5 na tinatawag dito sa Tita Max Podcast. Top questions, 5 sa Okay. guest ko. Okay. Pero dahil hindi ko alam maisip kanina, nag-ano na lang ako nagpasulat ako sa OJT tapos bunot Wow, parang bubunot ka ng bubunot yung ng manok may tanong. kulay-kulay. Bubunot ng tanong, tapos Okay. ipaikot. Ay, laban. Go. Mauna ka na Liza. mamalay. Dapat yung matalino yung muna. Ikaw Oo, sabi, sinabi ko kung matalino pinakamaganda. yung Pinakamatalino. Pressure matalino. talaga ako, ma. Wait. My God, sana madali mabunot ko. Okay, go. I-review muna. Teka. Iba yung tanong. Sino sa ating tatlo ang unang kakainin ng zombie? Si Mama Lai. Grabe ka! Napakatalino na siya Kasi mabilis yung takbo namin ng kotse ni Mama Joy. Oo nga, ikaw kasi lagi kang ano Oo. eh. Parang, Grabe, totoo talaga. Grabe talaga kayo magpatak. Wow, yung hiya naman ako. Magpatakbo. Pasahero ka lang. Ako yung taga-decision kasi kung parang, kunyari may truck, ganyan, 2 truck. Kaya ba natin? Kaya mo yan, ma. Oo. Siya Ako yung hindi. Oo, Ikaw yung makakain ng zombie. Ako yung hihinga na lang ako ng malalim dahil wala na akong magawa sa inyong Pero dalawa. kung naging zombie ka, kakainin mo kami. Hindi. Ano ba yan? Damay-damay na to. Pwede din. Taba ng utak mo. Makakain ako ng babae. As a zombie. Okay, Inubo next. na naman. Mama Joy, go. Okay. Mm. Bayan, napakahirap naman ng mga tanong. Mm. Pinakaiyakin, mamalay! Mamalay! Mamalay ako! Ayan nga. Umiiyak na siya. Iyakin talaga ako kasi malaki yung mata ko. Sorry Hindi. na. Ang define, ano siya? Siya yung pinaka... Emotional. Oo. Tsaka siya yung pinakamabait sa amin. Mabait si Tanya. Pero si Tanya kasi pag X ka na talaga. Siya kasi, kahit ang dami nang ginagawa sa kanya, Pag mahal niya. Mabait pa rin siya. Pero ibabaon natin. Joke lang. Kasi wala pang ginagawa. Pero iiyakan mo. Oo, iyakan ko. Pag iniyakan ko, ibig sabihin, ano sa akin yun? Kumbaga, Tsaka kahit trabaho, iniiyakan niya. Oo. Yung mga ano niya, Tsaka pag na-attach empleyado sa kanya niya. yung kaibigan, Oo. iyakan naman. Pag So ikaw, maano, iyakin ka talaga. Ganyan ka dati talaga. ever since. Iyakan Oo, ka talaga. iyakan talaga ako. Mahanap ka sa camera kasi sa hindi ano? ka kita. Ako din. Wala mo nang makasulat. Kahit nga yung movie na maganda yung kumbaga happy yung pinapakita, naiiyak ako eh. Paano pa kaya kapag ka... Ba't ka naman naiiyak sa nakaka-happy? Natatouch ako. Natouch. Sa bagay yung ano talaga, yak. Nung yung unang nood namin ng Miss Earth, Philippines Earth, wala kang ginawa kaming dalawa kundi umiyak. Oo nga daw, umiiyak ka daw kayo. Oo. Kasi syempre feeling... Proud mom. Overwhelmed Oo. kami. Overwhelmed. Tapos thank feeling you. namin parang, kaibigan natin. At saka, super thankful ako sa kanila nun kasi ang tagal nila ako hinintay kasi umakyat pa ako, nag-thank you pa ako doon sa taas. Tapos pagbaba ko na doon pa rin sila. Syempre naman, mama. Kasi naliw kami ni Kevin. Si Kevin Si Bakla. Bakla. Oh, si Kevin, mag-guest din ba dito? Pwede Pala din. sinama natin Oo si Bakla. nga. Hindi pwede tumalon-talon ito. Talon-talon kasi lagi. Talon-talon. Okay, next. Madaling ma-fall. Madaling ma-fall. Ikaw! Alam niyo ba kung gaano karami ang lalaki ni Tanya 2023?
aminado naman. Pero madali din siyang ma-fall out of love. Correct, correct. Kaya Parang mag-ingat kayo. madali siyang parang ma-attract, maka-appreciate. Siguro yun yung term, madali siyang maka-appreciate. Lalo na kapag yung lalaki may effort. Pero madali din siyang ma-fall out of love. Totoo yan. Kasi ang daming lalaki nun ni Bakla, parang lumilipat lang ng pahina kada araw. Stop! Hanggang ngayon, dami nagpapahay sa akin sa'yo, Uy, pero ngayon, ano Lalo na yan? kay Mama Happy Joy. na yan. Oo, happy na. Happy Pepe. Yes, happy life. Mama Lai. Go. Ito parang mahaba. Parang yung pangakarupukan sa amin, no? Gusto ko to. Ano ang first impression nyo sa isa't isa? Ay, ito, ang first impression. Hindi, doon muna, Mamalay muna. Ikaw. Ako, kay Mama. Hindi, ikaw muna kay Mamalay. Sige. Kay Mama Lai, wala, mabait siya. Kasi, ang unang interaction namin ni Mama Lai, nung nirecommend ako sa kanya, sa department niya, ni Concy. Tapos, alam mo ba, tinalakan ko kagad siya na ito yung mga demands ko sa trabaho. Siya yung boss, Tapos ito lang po yung tapos biniber ko talaga. Tapos ang reply niya, okay, sige daw, iko-consider, ganyan. So, ayun, bait naman neto. Mabait. Tapos nakita kita. Ano yun may event sa Bacoor. Parang galit. Women's Month. Oo. Ay, day. Parang sa March kami nakita. Naka-shades. Siya. Ala, prima donna si Bakla. Tapos DJ daw siya. Sinong DJ to? Akala ko DJ ka sa bar. DJ pala siya sa radio. Tapos sabi ko, ay parang maldita. Tapos nag-meeting kami nun sa taas. Kasi naka-shades ka Tapos hindi ko alam, kaya pala siya naka-shades. Puyat siya. Pero yun, naging close naman na kami after. Agad-agad. Ang ending, ako pala ang maldita. Mabait pala sila pareho. Ako, first impression ko kay Mama T, sinabi ko, mukhang mataray. Diba? Nung una. Tapos, pangalawang kita namin, Inamoy. Pangalawang kita namin, medyo doon na kami nag-jive. Nag-jive. Oo. Tapos, kay Mama Joy naman, ang first impression ko, mabait nga. Wow, first impression mo lang yun? Hindi, nung nakita kita doon sa Hindi pala totoo. Hindi totoo. Biatch. Nagbago. First impression, yun nga yung Women's Month. Tapos parang first time natin magkita-kita, tawanan talaga kaagad. Tapos... Sa ano ng second impression mo? Maldita. Si Mama Joy ngayon, kasi pag gusto ka niya, okay siya. Pag hindi ka niya gusto, hindi siya hindi talaga mag-aaksaya sa'yo. Correct. Tama na yun. Yung mga energy, wikirit. Parang, Sila kasi mabait So as much as possible. Hindi na gusto na maging kagaya. Hanggat kaya nilang pakisamahan, pinapakisamahan nila. Ako yun parang, Si Mama Joy yung nagturo sa amin ng pag ayaw mo yung tao, ayaw mo. Huwag mo nang pilitin. Sayang Mama Joy. oras. Mabait Totoo. kasi sila. Siya pa yung pinakabata. Kaya lagi kami naaabuso ng dalawa. Pero ikaw yung nagturo sa amin. Ito sa opisina. Ito naabuso ng mga tao sa paligid niya. Kasi nga akala mabait sila. Akala. Hindi pala. Minsan kapag yung thinking ng tao, kapag mukha kang mabait, feeling na kaya ka nilang i-take advantage. Eto pumapalag na. Kaya super happy kami nang pumapalag na siya. Lalo na nung... Pero ano Stop. True, stop. Ganon. Ako first impression ko kay Mamalay, matalino talaga matalino talaga. Para maging OIC ka ng city information, di ba? At saka, para lang alam nyo, napakahirap i-manage ng tao sa Yes. City Hall. At saka, ang tawag na namin sa City Hall ay Stop yun! Ano nyo na lang? Cut. Oo, so yun. Para ma-manage, magaling siyang mag-handle talaga ng tao. True, And tama yung impression namin, ma. Mm-hmm. Diba, ikaw nga yung nag-gel ng ng mga tao sa city for the information. first time and forever. Parang laging meron kasi sa mga tao sa City Hall na matagal lang nandun, tapos merong mga baguhan. Pero parang siya lang yung nakapag team building nga kami. Tapos nung umalis siya, wala At saka na. dumami yung tao, nagkaroon ng function lahat. Sobrang Magaling ka sipag ng talaga. ng CIO mo. Kaya Hindi nila alam. Kakry Kaya na naman deserve mo siya. maging mayaman talaga, ma. Deserve mo. Lahat ng pera sa Oo. mundo. Grabe Tsaka pera ni Boss D. Oo, nag-uusap. Deserve mo lahat ng bag, lahat ng sapatos. Kay Mama Joy, impression ko, ano talaga siya, pang beauty queen. Ba't ka Ate, nagkita tayo, puro tigyawat ako. Ma, hindi. Tinititigan kita nun lagi. Oo. Sabi ko, sana kausapin niya ako kasi feeling ko mataray. Oo. Tsaka talagang hindi ka, nakaka-intimidate yung beauty mo. Ay, talaga. Oo, kasi nakita dun sa mga may mga gown na nagpo-provide sa'yo pag-event. Ay, Nakikita oo, kita. nabanggit mo Oo. na. Sabi ko, ang ganda mo nga siya. Parang,
unrealistic yung beauty mo. So, ganun ka na. Ganun kasi. Tsaka ako man, nung sumali ka na Miss Earth, alam ko talagang ikaw talaga. Oo. Mananalo ka. Naalala mo na sasakyan tayo. Confident talaga ako. Nung give up na siya sa pageant. Hindi, nakikita ka talaga Ay, namin. oo, sila yung super pilit na isa pa, Isa pwede pa, pa yan. oo. Kasi Ayaw gusto daw niya na na. manood ng pageant, Kemi, ganyan. Tsaka Barbie ka talaga, Ibar. Barbie. Barbie, lat. Barbie ngot. Stop. Cancelable talaga ako nagsasabi ko dito. Okay. Go. Wow, English. When was the moment na na-realize mong solid yung friendship ninyo? Kailan ba? Parang wala siyang May nasight ako, yung may mga... Ay, alam ko na. Feeling ko ito yung moment na ito yun. Meron kaming secret place nila, Mamalay, nila Mama Tanya. Tapos that time, may problema ka nun. Tapos kailangan niya ng kasama. Tapos tumira kaming magkakasama. Correct. Sa secret place namin. Correct. Sa giyakan lang kami. For a few days, parang 1 week, no? Oo. Tapos bitin kami, ayaw na namin umuwi. Dead ba na kami sa mga bahay namin? Dito na kami titira. Oo, ang saya. So, yun. Ang saya pala nun, yung getaway, di ba? Yun yung moment na, 3 araw lang tayo nun man. Oo. Tapos, tatlo ang lang ba daming yun? nangyari. Parang ang tagal. Oo. Ang daming nangyari 3 nun. gabi. Nag-mall kami, nanood pa kami ng... Kung ano mapagplanuhan. Oo, tapos doon yung nauntog ka sa Mega Mall. Hindi ko makakalimutan yun. Bumakat yung mukha ni Tanya Chinita doon sa salamin ng mall. Ano ba yun? Pag naiisip ko yun, natatawa ako mag-isa. Kasi ako yung clumsy. So kapag sa lahat ng dapa ako, Kailangan mo siyang alalayan. Oo, ako yung lampa. So yun, naglalakad-lakad kami. Tapos may salamin pala yung coffee shop. Dire-diretso ko. Tapos yung tunog talaga ng mukha ko sa Lagabag talaga yung na. lahat ng buong floor ng Mega Mall tumingin talaga sa akin. Tapos tinawanan Tapos yung siya. dalawa tawa muna sila. Tapos sobrang lakas tumalsik yung chinelas niya. Alam mo kung bakit ako natawa? Kasi pa nakita ko yung mukha mo doon na parang, Kawawa. pagkauntog mo. Wala naman. Tapos yung bakit yung ilong ko doon. Tapos wala silang CCTV, so hindi namin napanood. Pero tawa kami kasi yung salamin, may mukha talaga ni Tanya. May bakat na ilong. Parang mahahalap ko yung picture na yun. I-insert namin So yun, dito. ako din, favorite ko yun, yung natin, yung takas moments natin. Tsaka yung mga natin, yung mga travel natin kapag may mga basketball Strikers, games. oo, yan. Yun talaga. Ay, sorry. Tsaka Kasi yung mga ethics. Tsaka yung Beso! Stop! Ay, wala akong bet dun sa strikers. Oo. Ikaw lang ang bet nila. Oo. Tapos yung isa, parang, hindi kita mabibita. Meron pa po, nanonood kami sa San Juan. Pag sila kasi yung kasama ko, dead ma ako sa itsura ko. Parang feeling ko maganda ako kahit anong gawin ko. Si Bakla, pinahiram ako ng makeup. Ang puti niya, di ba? So, nanood ako ng basketball. Ate, yung mukha ko, parang white. Ganda-gandahan pa ang atake ko. Pag uwi ko, ang puti pa ang mukha. Tapos parang halang puti pala ng pes. Pero dead na. Pag At sila syaga kasama ko. natin, nanonood tayo lagi-lagi ng strikers. Oo, wala na ka na. May dami pasok ka nating pa time, no? kinabukasan. Inang yun. At least nakakota ako. Stop! So yun. Hindi lang pang pamilya, pang sports At saka pa. yung mga natin, tulog natin sa kanila. Oo, yan. Yung overnight namin kila Mama Lai. At saka paborito namin, kapag may event sa family ni Mama Lai, lagi kaming invited. Oo, correct. Tapos never namin na-feel na bisita kami, ma. Kasi paikot-ikot kami sa bahay Kasi siya nag-asikaso sa bisita. Tapos kanta lang tayo ng kanta. Hindi kasi maalam mo, every time na may mangyayaring maganda, kayo kagad dalawa naiisip. Kahit pangit. Kayo kagad din naalala ko. Ay, thank you, ma. Thank you. Nakahanapin ako ni Tanya tsaka ni Joy. O, lagi siyang ganun. Oo. True nga. Ang dami na pala correct. nangyari sa buhay namin. Correct. Dami na namin pinagsamahan na Kahit 2023 lang tayo Oo, nagkakita. 23 Mahirap at 24 ginhawa. Correct. Meron pa tayong mga team building. mga... Team building. Diyos ko, kapati sa family outing nila kasama kami. Oo. Sa bataan. Yung ba'y nalaglag ka ba sa upuan ba? Hindi man nahilo ako. Oo, hindi. Si Boss din nalaglag. Kasi taas tayo tawa ng tawa. Kasi nakikichismis
siya na may pinag-uusapan tayong Oo, marshmallow. pinag-uusapan tayong ethics. Oo, tapos parang inaano namin, ay, marshmallow. Tapos si Bakla nakikichismis sa atin. Oo. Nagre-rate kami ng ethics. Sabi ni Boss Nick, Nalaglag siya. Chismoso. Chismis niya. Tapos nung So, gabi yun. yung tinatanong, sino yun? Oo nga. Hindi ikaw yun, huwag ka mag-alala. Nabanggit lang yung marshmallow. Tinamaan ka naman! Stop! So yun, oo nga, lahat pala, no? Mm-mm. Oo, Tsaka ma. pag nag-iihaw-ihaw tayo sa likod ng City Hall. Oo, ma. No, ang saya din nun. Meron kaming kasalanan niya nila Tanya. Dati nanonood kami ng ng basketball game. Tapos sa likod ng City Hall, nagbabasag kami ng yelo. Oo, nagdala kami ng sa alak. tumbler. Ba't ba tayo nag-inom ng malalang? Wala lang, ma. Lalagyan namin sa Parang tumbler. parang wala lang, pero alam namin na parang isa sa atin. May pinagdadaan. may pinagdadaanan. Oo. Tapos manonood tayo ng basketball. ng Tapos basketball. lasing. Oo. Oo, ma. Yun No, yung mga correct, Soju correct. Yakult. yung mga Oo, Yakult. oo, oo. Tapos Correct. lalagyan namin sa tumbler. Oo. Tapos pag nakashoot iinom. Ang ending, panalong strikers, lasing kami. Nakakami. So lahat pala, lahat. May balik nyo na yung strikers, ma. Oo, Pero saya, parang no? iba na yung magiging players. Iba kasi yung Iba. players ng strikers noong 2023. Sobrang solid din nila nun. Kaya ang galing nyo sa tao, ma. Mahirap i-handle ng tao eh. Pinakamahirap Oo. i-handle. Plus yung pera din mo. Stop! Stop! Okay, next. Isang bagay na na-appreciate nyo sa each other. Ito, hindi siya madamot. Literal. Napaka-generous. Hindi siya madamot. Parang kung anong bibilhin niya sa sarili niya, Oo, lagi niya favorite ko din isipin na yan. dapat meron kami. Tingnan nyo, Yun naka-Starbucks kami. Anong kape mo? Lagi ganun yan. siya. Lagi may Tapos pag pasalubong sa bibili lahat. siya sa Shein, Oo. meron kami yung bag, meron pa ako ng bag na backpack. Tsaka Sabi yung niya, boots na mahal. Ano ba yun, ma? Yung Zara. Zara. Oo. Parang basta meron siya, dapat meron Oo. kami. Hindi siya madamot. Ba't LB wala? Bakit ako bumibili na? Si Lolo yun, Hindi si pwede Lolo. kasi yung mga LB niya may pangalan. Oo nga pala, oh. Oo. Stop. Oo, ma. At saka napaka-unconditional mo magmahal. Oo, literal Mm-mm. siya. Parang, basta sobrang generous Ako ng lagi tao. pinag-uusapan. Hindi. Kasi next siya. Oo, tapos ako naman, kay Mama Joy, ang gusto ko sa kanya, siya talaga nagbigay ng bagong concept sa akin pagdating sa relasyon. Ay, thank you. Na hindi ka na dapat nakakabuso kasi hindi mo deserve. Actually. Naalala ko yung hinatid ka namin. Parang pauwi na kami. Di ba kami lagi natitira pag pauwi? Doon kami nag-heart to heart. Tapos, tangina lahat ng sinasabi ng taong to. Sabi niya, hindi ko makakalimutan nung namatay si tatay. Sabi niya, si tatay na yung nag-sacrifice para hiwalay mo na yung tao na yun. Wala na, hindi na talaga ako bumalik. Oo, ma, dun siya Sabi Tsaka niya, grabe epekto sa kanya nung hayop na yun. Nagka-allergy siya. Oo. Iyak siya ng iyak lagi. Bako lang yun. Wala na siya. Naks kasi. Stop! Sabihin mo stop. Sige. Ay, kami dapat yung gagawin. Okay, Sasabihin mo game. stop. Alam naman natin. Napakahaba naman na nito. Parang kabayan na tayo. Baka umabot sa intestine mo yan. Hindi, yun. Yun. Pero in fairness kasi, si kuya, ano siya, manipulative talaga siya. Hindi lang Sanay eh. hindi lang naman siya yung parang tao nun. Pero iba kasi siya yung manghata. Manipulative siya. So, At ang lambot pa nito. so sana mamatay na siya. Grabe. Talaga. Hindi niya Pero yun, deserve. yun talaga, Alam mo, ma. galing Grateful niya. ako sa mga payo mo. Lahat yun, Ay, thank you, pinakinggan ko at pinulot ko. Ito mo naman, di ba? Hindi na marupok. Masaya na siya. Correct. At saka bongga ang ano niya ngayon, ang kanyang love life. Di ba? Stop! Ko lahat na lang ba? Oo, ma, promise. Yung nakita namin talaga sa'yo, para ka Mama Liza, kung paano ka, pag itong taong to toxic sa buhay mo, i-cut mo siya. Oo. Ikaw, ganun ka talaga. Thank you. Kasi may moment ako nun, parang di ba? sinasabi mo lagi na okay lang maging bitch, at least na maprotektahan mo yung peace mo. Oo, sarili mo. Ikaw May yun. moment ako, Totoo. inampon niya ako kasi nag-away kami ng jowa ko. Lumayas talaga ako, te. Correct. Burang balikan talaga. Kanila ako nakatira. Tapos ano pa nga magsasama na tayong tatlo, di ba? Oo, kumuha na ako ng bahay, 3 yung kwarto, kasi nga 3 kami. Okay naman na kami ngayon. Oo. So, ang tumira yung pamilya ko na. Sayang ang down payment.
Correct. Pero So, nasa ganung yun. level na kami. Pero yun nga yung inaano namin sa kanya. Ito, lagi namin sinasabihan. Tsaka ikaw maprangka ka. Tapos, Ay, sobra. kumbaga, our secrets are safe with you. I Ganun think. ka na. Totoo, Oo, diba? totoo yan. Maraming, babayaran na nila. I-reveal ko kung sino yung mga lalaki kaya ni totoong Tanya. ano to, juice ng kagandahan at katalinuhan. Yes. At attitude. Oo. Attitude talaga. Mali. Tamang attitude. Tamang attitude. Tama naman din. Pero Tama. di ka madinedeny, attitude talaga. Kasi sila talaga yung mabait. Hindi nga yung tinura mo eh. Yung tinura mo Oo, sa amin na magka-attitude kami. Kasi naabuso na kami. Balanse kaming tatlo. Correct. Parang ako, mukha akong attitude talaga ako. Siya, mukha siyang attitude, pero mabait siya. Siya, mukha siyang mabait, pero mabait talaga siya. Oo. Ganun. Ganun kami kabalanse. So yun ma, thank you sa inyo. Ako, thank you talaga. Thank you talaga sa inyo. Kasi, alam mo, may point ng buhay ko na naisip ko na okay lang ako mawala ng lalaki. Basta wag kayong dalawa yung mawala sa akin. Magka-cry na naman silang dalawa. Diba? Parang sa lalaki lang yan. Pero mas grabe pala kapag nakita mo na yung kaibigan mo talaga na kahit walang lalaki, kaya mo na. Kasi same tayo ng struggles. Kaming tatlo, same kami ng struggles. Ang mga friends ko lagi, Bakla, Becky, sila, ang chika nila, hirap silang humanap ng babae na friends. Tanya lalo. Kasi nga, di ba yung personality kasi ni Tanya very lovable. Sa sobrang, ang dami kasing lalaking baliw sa kanya. So kung ikaw babae, tas insecure ka sa self mo, hindi mo talaga siya gustong friend. Kasi feeling mo, maagaw niya sa'yo lahat. Ganun ba? Oo, Hindi naman eh. Gusto mo, naman drop eh. name ako dito. Makakating ka talaga ng ano, ng Yung mga babaero. Yung mga Oo, akala mong friend mo. Hindi. Ng malaki. Marami. Sana. Parang nakiting ka talaga ng inggit. Ng lalaki, una-una lalaki. Talagang, 'di ba? Tapos 'yon, hatak nun inggit. Hindi naman. Hindi ko naman nakikita yun. Talaga? Magda-drop name ako. So yun, thank you ma. So ano nagustuhan mo sa kay Tanya? Tapos na. Ayun na yun. Hindi pa ako tapos. Hindi pa siya. May ano gusto ko kay Mama T. Kasi before, parang ako lang yung laging uy, kumain ka na ba? Ganon. Ngayon, nakilala ko siya. Mama, may dala na siyang food sa akin. Kasi Maano siya? sobra. Tapos binilang pa niya ako ng dispenser sa office kasi ayaw niya na akong tumayo. Uy, Second sobrang floor. mabait din siya. Sobra. Parehas Tsaka silang generous maalaga. din siya, oo. Sobrang generous niya. Meron pa siya, kunyari, may nakita siya Shein. Yung pangalan may initial. Bibigay niya sa amin. Tapos siya, yung tipo ng friend na kahit puyat na siya, ihahatid ka niya. Ganong level. Kahit mabunggo-bunggo na kami. Paano tayo nakauwi? Ganon siyang friend. So, pag mahal ka niya, mararamdaman mong love ka niya. Pag di ka niya gusto, mafe-feel mo din na hindi ka niya gusto. Kasi yung switch nung treatment niya sa'yo, nung love ka niya, versus sa hindi ka niya love, alam mo talaga. Alam mo, ramdam mo talaga. Ito kasi mabait talaga siya. Yun kahit talaga. Naaabuso na yan siya. Parang hindi double-edged natutunan sword sa siya inyo, pag hindi na ngayon. Marunong na akong Yehey. tumalikod. Ikaw ma, kay Mama Joy. Kay Mama Joy, ang nagustuhan ko sa kanya, hindi siya nag-aaksaya ng oras sa, yung ganun nga, na ang daming naaksayang oras natin. Ito mo, 40 na tayo, tapos siya, Oo. diba? Kaya nga. So, wala- Mapag ano na Oo. kami, 60 kami, 30 ka pa lang. Wag mo na kayo mamatay, ah. Ang ina mo! Yan ang aking birthday wish. Nangyayari talaga. Ang ina mo! Yun nga ma. So, ang nagustuhan ko sa kanya, hindi siya mag-aaksaya ng oras sa'yo nang hindi siya parang kaplastikan lang. Hindi siya ganun. Hindi siya plastic. Kasi may mga friends sila nun na, alam niyo yung tipo na pag nagkikita-kita, binibeso nila. Tas ako, Oo. Bahala kayo. Yun na rin, hindi na rin ako ganun ma. Kasi Hindi sila na rin. nun parang, hi, ganyan. Tapos bebeso nila lahat. Tapos ako, Oo. pag di ko bet, di ko talaga bebeso. Kahit nandyan ka, sis. Ako din ganun. Hindi ko nasasamahan. Hindi ko nasasamahan. Kaya, Yan. yes. Salamat Legs. Lumalabas talaga dito yung ugali ko. May nagpapatanong lang ma, sa'yo. Ang dami natutuwa sa humor mo online. Lalo na sa pagpatol sa buzzers. Sino ka bang nambabasher ka?
So, anong tanong? Ano ba to? Masaya, di ba? Oo. Oo, correct. Mm. Anong tanong? Lutang ng puta. Text, anong tanong mo? Ay, may question tayo from the audience. Ano po, parang hindi ka ba natakot sa backlash? Kasi nga, di ba, knowing the pageant standard na parang kapag beauty queen ka, parang dapat prim and proper, ganyan. Pero yun nga, maraming natuwa sa'yo online. So, what made you go with that path? Parang Interview, Oo nga. Parang swerte na lang ako na yung personality ko online, yung personality ko sa public, di ko kailangan i-fake. Kasi yung nakikita nyo, yun talaga ako sa kanila. Mas malala pa nga eh. Pero hindi ako natakot sa backlash kasi alam kong kahit i-bash nyo ako, may friends ako na tanggap ako. May Liza ako, may Tanya ako. Kahit anong sabihin ko dito, kahit anong gawin ko, may uuwian akong friends, may uuwian akong tao na hindi ako i-judge. Tas love pa rin ako. So, dead pa sa bashers. True. Wala kayong ganito. True, ma'am. Pero ma'am, merong nagsabi sa akin, Lai, sabihan mo si Joy, ganyan. Hindi, okay lang yan, kaya niya yan. Tsaka hindi, wala siyang pake. Sabi sa'yo. Ay, ito pa pala yung magugustuhan mo sa kanila ng dalawa. Sila yung tipo ng tao na kapag wala ka sa kwarto, wala ka dun sa sitwasyon, wala ka dun sa event, pag may narinig silang pangit sa'yo, pagtatanggol ka nila, never silang parang, oo nga, ganito siya eh. Wala silang ganun. Multiple times proven na yan. Kunyari, wala ako, tapos may nagbanggit ng pangit about me. Sila yung galit. Pag wala to, kami nang-aaway. Pag wala siya, kami yung parang, hindi ganyan. Ilang beses nang proven yun. So parang dun din natetest yung friendship namin. Pagdating sa loyalty sa isa't isa, yung parang tingin namin sa isa't isa. Kasi kahit anong sabihin mo na negative about sa kahit sino sa amin, trust me, wala kang makukuhang kahit anong negativity. Nagagatungan namin. Lagi namin Yes. pagtatanggol yung isa't isa. Yun. Basta yung mali nila, tama yun sa akin. Ako din. Tawa ko na lang. Sintidor tong mga to. Correct. Mali ba yun? Sa amin tama yun. Oo ka? Mali yun. Mali ka. As in, wala talaga. Kaya dati nun kahit parang wala. Kasi si Mama T, yung mga bashers niya nga online, sinasagot din niya eh. Ito si Mama Liza, mabait kasi talaga siya. Yun yung mali. Pero hindi ko alam kung tama or mali yun. Pero double-edged sword yung pagiging mabait niya. Pero, pag siya nagalit, ay, orkot talaga. Kasi bihira siya magalit. Tsaka si Mama Lai, yung level ng pagtatanggol niya, yung, iba. Oo, iba talaga. Kahit kahit kay Mayor pagtatanggol ka niya, ganung level siya. Naalala ko merong parang minessage ka. Hindi namin babagitin ko sino. Basta may nag-message sa kanya about kay Tanya. Parang sinisiraan si Tanya na ganito pala, you know this, ganyan. Alam mo, chika ni Mama Lai, no, hindi siya ganyan. Mabait si Mas Tanya. malala siya. Mali ka na masaga. Hindi lang Kulang yan ko. Ayusin ko, dagdagan ko. Kulang. Pero yun nga, seriously, parang siya yung parang, hindi po siya ganyan, take time to know her, mabait po yan, ganyan siya. Yun yung mga touchy-touchy moments ko din sa inyo. Kapag halimbawa, nalalaman ko sa ibang tao na, oy, sabi ni Joy, sabi ni Liza, sabi ko, tangina, ito yung mga kaibigan na for keeps. Pagtatanggol ka. For keeps at for teeth. May paborito kaming kanta sa sasakyan. 1, 2, 3, and don't say you love me, you don't Hindi even siya know makasabay me. kasi siya hininervyo sa likod. Oo, totoo yan. Kasi, Ang setup namin, driver, si Tanya, passenger princess ako. Siya, andun siya sa likod, nagdadasal. mahinga na lang ako ng malalim. Kasi feeling ko ba-aksidente kami tatlo. Yung lagi namin kinakanta. Nakaka-miss yung road trips. Tsaka yung namimiss namin yung lagi siyang galit kapag nagda-drive ka. Pero di ko pinaka nakakalimutang moment, yung muntik kaming mamatay. Muntik tayong mabangga. Tayong dalawa ba yan? Tatlo. May pupuntahan tayo, galing tayo from City Hall. Tapos, wala lang, chika-chika. Mahilig kasi kami umentry. Tayong dalawa lang yan. Di ba siya kasama? Hindi kasama. Hindi ako Kinuwento kasama. lang natin. Ay, oo. Magkikita tayo. Ako magkukwento kasi ikaw yung nakakatawa dun eh. Nagda-drive ako ng matulin. Tapos, hindi kami nagpa-pay attention sa daan. Shout out sa MMDA. Yes. Okay, go.
Tapos dire-dire ang tulin. Tapos may sasakyan pala. Tapos muntik-muntik na lang talaga siguro split seconds mamamatay na kami. True. Pero tumawa pa rin kami ng malakas. Alam mo ba't kami tawa ng tawa nun? Kasi may nakita kami exit sign. Sabi niya, pwede ba tayong pumasok sa exit? Sabi ko, pwede, pero paatras. Yun yung dahilan. Tawa-tawa ako. Sabi niya, Tapos sabi ko, ma, intersection. pwede ba tayo dyan sa exit? Oo, ma, magpatras ka. Muntik kami nabangga. Yun pala yun. Yun. Tsaka, meron pa sa Jollibee. Galing kami City Hall. Kaya siya laging galit sa amin pag magkasama kami dalawa kasi kami talaga yung taga-break ng traffic rules. Sa kasi sa Bacoor, may mga, 'di ba, sa Gutter. Molino Boulevard, tapos may gutter, tapos meron doon makikita kayo malapit sa City Hall yung Jollibee. Bakla from sedan, nag-SUV. Sabi, testing nga natin kung SUV talaga to. Di ba may tire stopper? Ate, tinanong niya yung tire stopper. Ma, let's Tapos go! lumabas siya sa gutter. Dead pa siya sa driveway, sis. Putek na yan. Oo, promise. Narinig namin yung blagabag ng kotse niya. Uy, SUV nga. Nak. Yan ang pinaka-takot na takot ako kapag magkasama talaga kayong dalawa tapos hindi ako kasama. Or kasama ako, kasi tatlo na yung anak ko, no? So, parang wala kayong takot. Parang wala kayong pake. Kaya nga tinuturoan ka namin. Ako. Sige, tinuturoan ka namin, di ba, pag galit ka, tara layas tayo kasi hindi kami takot din talaga. Tara gawin natin yan. Pero alam mo ma, napansin ko, ang sarap nung tawa nyo. Ang sarap. Ang sarap ng tawa nyo. Yung alam yung walang halong pekean. Oo, ikaw nagsabi ng tawa ko pang madyongera. Ang hirap pa-achieve dun, ma. Ang hirap yung tawang ganon, oo. Totoo. Oo, lagi tayong as in nga lang pag tumatawa. Oo, correct. Naalala ko yung tumakas tayo. Tapos, balis tayo, nakabihis na tayo. Tapos, sa pagalitan ako. Tapos ako, ganun ako. Tapos kayo, masaya nyo pa rin. Ako na, nanganganib na yung life ko. Kasi nun, yun yung tumakas kami, may secret hideout kami, diba? Na hanggang hindi namin nire-reveal. Paalis kami, sabi namin, tara, party tayo. Kasi nga gusto namin siyang mapakalma. Parang maalis yung isip niya dun sa nangyari. Tara, party tayo. Ganyan. So, naka-makeup na ako, ate. Nakadamit na kami. May message siya. Ganyan ka ba, Tanya? Bad influence ka, nakaibigan. Sabi ko, nanganganib na yung buhay ko. Ang saya-saya namin, nalumbay. Oo, sabi ko, wag na tayong umalis. Parang bigla na may background music na Huwag na tayong umalis. Sabi niya, tapos natulog na siya talaga. silang dalawa ng naka-makeup. May video pa ako sa... Nakaayos ka din nun. Oo, tapos may video pa ako, ma. As in, yung tsura ni Tanya, di ba, saya-saya namin. Bigla siya sumimangot. Parang may background music na, nariyan ka pa ba? Talagang, sabi namin, sige, mawag na tayo mag-bar, mag-KTV na lang tayo. Sabi niya, mahawag talaga, wag nating subukan. Takot siya. Takot ako. Malakas loob kasi nga naglayas nga kami. Correct. Siya mabait talaga siya. Pero layas with you is so saya and fun and worth it. Namiss ko na yes. Oo nga, mawala tayo kasi kung saan kami pupunta, no? Nanood kami sa Nueva Ecija. Nueva Ecija may Kabanatuan. Ito lagi tayo siya nadudulas. Bakit bigla ka nawala? Nakalakad kami pababa. Ito yun mo. Ito yun o. As in. Oo. Meron pa yung nadapa din siya sa Batangas. Oo, yun. Lagi ako natatapilok at nadadapa. So, Tapos yun. pinagtawanan pa rin natin siya doon sa Nueva Ecija. Tapos, nung medyo nahimasmasan na yung tawa natin, Nawala kasi siya. Bangin kasi. Parang pababa siya. Tapos lupa-lupa. May damo-damo. Nawala si Tanya. Late kasi kami noon. Alam mo, ito yung gusto namin sa'yo, Mama Joy. Di ka pa rin nagbabago. Ay, thank Kahit you. may crown. Dead ma sa inyong lahat. Mag-mic ka! Ano to, kwentuhan? Oo nga. Sorry, nakalimutan. Nagpo-podcast pa lang mic. Ma, promise. Pero kahit Proud siya kami naman. sa'yo. Ayaw talaga nito yun. Hindi talaga. Hindi siya nagbabago. Hindi talaga. Walang nagbago sa inyo. Oo, Sa sumikat inyo. na siya. Tsaka siya, parang hindi mo mararamdaman na, ay, siya pala yun. Ganyan. Kasi walang ka-ere-ere. Walang kaarte-arte. Diyos ko, kinukuha nga yan sa Bacoor, walang bayad, nagbi-VO siya. Pero magkano ang VO niyan pag sa company, Wala. pag hosting, pag love ka niya talaga. Pag love ka niya talaga. Pare. For ano siya, for the love. Si Mama Joy. Hindi. Business is
is business. Mama Lai, thank you sa pagiging generous and totoong Oo, kaibigan. Ha? Thank you. Kaya ako, sobrang thankful din talaga ako sa inyong dalawa. Grabe. Sobrang ang daming nangyari sa akin. Nakilala ko kayo na nalagpasan ko dahil sa inyong dalawa. True. Thank you. Correct. Kung meron ulit akong ibang life sa multiverse, kayo ulit yung gusto kong maging besties. Ako din, pero sana mas mayaman na ako. Hello? Napaka-humble. Napaka-humble. Wala pa akong bag na may pangalan. Stop. Wala pa akong bronco. Stop. Bronchitis. Stop. Bronchitis lang ang afford ko. Promise. Mula sa puso ko, yung sinabi ko. Kayo pa rin ang Ako gusto din, kong ma. maging friend. Tsaka sa friendship namin, never namin na-feel na sobrang parang well-off nung isa, sobrang sikat nung isa. Kasi kapag magkakasama kami lang. Kanal-ish. Oo. Kung anong meron siya, meron kaming lahat. Ganun. So, thank you. Thank you. And kahit, at saka ito pa yung isang lagi ko pinagmamalaki. Low, ano lang tayo, low maintenance lang. Tama. Oo, kahit low hindi tayo key lang. nagkikita, hindi tayo Oo, nag-uusap. Reels yung love language natin ng tatlo eh. Oo, yung mga reels reels, namin. reels. Kahit di kami madalas mag-usap, ganyan. Ang usap pa namin dalawa lang yan. Minsan lang kami mag-usap kasi sobrang busy. Or, pag nag-usap kami, tuloy-tuloy. Oo. Kami na yung napapagod sa isa't isa. Tapos, yung ano pa natin, yung pinapasa nating mga memes, mga reels, puro katarantaduhan lang din talaga. Ang sarap lang itawa. So, yun. Tsaka kayo yung isa sa mga nakasama ko na hindi ko nararamdaman yung pagod. Pag maghihiwa-hiwalay na tayo, nalulungkot wag muna. ako. Oo, sesepang. So, Oo, hindi correct. kaya na iba na kasama ko, parang pagod na pagod ako after. Higupin energy Oo, mo. higupin energy. Kayo hindi. Never. Never talaga. Oo, Tsaka sobrang generous nila. Sobrang swak namin. Then, nahihiram ko yung panty nila. Yung bra niya. Oo. Minsan, yung bra niya na, di ba, ang laki kasi ng cup ni Mama Lai. So, umaapaw na yung akin. Ate, parang wala natatakpan dito. Tsaka yung bahay niyo, yung anytime pwede kayo matulog dito. Oo naman. Oo, Welcome sobrang talaga kayo sa amin. open siya anytime. Meron akong moment nun, kasi nga maldita ako, diba? So, gusto ko ng ice cream. Tapos hindi ako bilhan ng ice cream ng jowa ko. Lumayas ako. Hindi stop yan. Pumunta ako sa kanila talaga. Inampon nila ako dun. Walang tanong-tanong. Si boss di lang yung tanong ng tanong. Ano nangyari? Ano nangyari? Oo, nakikichismis siya. Chismoso. Hindi nga ako bilhan ng ice cream. Yun lang yun. Ha? Ice cream lang? Weh. Ganun pa siya. Ayaw niya maniwala. Lumalayas ako sa ice cream talaga. Kasi amats niya yun yung avocadoria, Mi. May moment kami ni Mama Lai na nag-stood pa kami para lang Ang mag-avocadoria. layo na nilakad namin Di ba? Oo. Parang fourth floor pa yung... Nagpakulay kayo ng hair nun, di ba? Oo, ang mahal nung salon nito. Sabi ko, yun ang una, carry pa. Gawin po natin yan, ganyan. Sabi ko, ako go lang. Hype tong bayaran na, ang mahal pala nito. Magkano? Parang inabot ako ng 9K. Si Mama Lai parang 15 yata, 12K yung binayaran niya. Para yun lang kay Mama Oo, Lai, nga. tsaka sa inyo, dalawa. Mahal. Shout out. Shout out sa iyo. Meron pa akong isang special pasasalamat nung kay tatay. Kaya naman ako napunta sa City Hall dahil kay tatay, di ba? Sobrang laking tulong niyo sa akin sa mental health ko tsaka sa financial. Thank you. Ay, thank you din. So, ang swerte ko may mayayaman akong kaibigan. Ay, ako din nung pageant ko, itong dalawa, akala mo talaga mga ano ko sila, sugar mommy. Super ano sila, ganito, ganyan. Tapos tanong sila ng tanong kung may Si Mama kailangan Lai pa lalo, ako. di ba? Ito, grabe to. Kaya huwag niyo agawin sa amin to Baka kasi ay gusto namin i-friendship yan. Magkano kailangan mo? 6 digits? Okay. Send. Grabe mo ka 6 digits naman kayo. Mayaman siya. Tsaka hindi siya mahirap lapitan. Stop. Parang Stop naman! Stop. Hindi nga. Pero hindi siya mahirap lapitan. Kunyari ikaw may problema Oo, ka. correct. Sabihan mo lang siya. Nag-o-offer, tsaka nag-o-offer. Ate, nagpa-aral nga yan ng hindi niya anak. Tumahimik. Stop. Okay. Tsaka hindi siya sumbatera. Yun yung maganda sa kanya. Kahit magkasamaan kayo ng loob, hindi niya Sa'yo isusumbat. Sa'yo na yun. Hindi niya isusumbat. Meron pa siya, hindi ba ako masastop dito? Meron siyang parang binibigyan ng allowance. Kahit wala ka ba sugar bakit? Hindi sa trabaho to. Parang feeling niya kasi kulang yung nare-receive na sahod nung tao. So siya na nagkusa siya from her own money na dagdagan yung sahod ng tao. Tapos kahit wala na siya doon sa opisina, tuloy-tuloy yung allowance niya. Tapos tinabla siya.
Pero tuloy-tuloy pa rin yung allowance niya. Yung Kasi kami hindi din na. nagsabi na, Stop na din. matigilan na. Alam mo yung pag hindi mo masastop yan, nakatingin pa siya sa camera, ma. Oo, sabi Mama Joy, habang kinukwento Talaga, niya. sana maramdaman niyo to. Hindi kasi galit na galit kami sa kanya kasi sobrang bait niya. Imaginein mo, tinulungan ka, ganyan-ganyan. Tapos parang out of malasakit talaga yung ginawa niya na tipong kahit wala na siya doon, tuloy-tuloy yung help niya sa'yo. Tapos, bakit ganyan ka? Stop. So, ganun siya kabait na tao. Pero, hindi nyo na siya malalapitan ngayon kasi meron na siya, may screening na siya. Correct. Dadaan muna kayo sa amin. Correct, tatanong muna. So, Kung yun. pasado ba to? Hindi. X yan. Pero natututo talaga ako sa inyo, ma. Ako din. Biruin mo, 40 na ako, pero still. 40 ka pa lang. 40. Oo, 40 pa lang. Pwede Alam mo, pa. lagi kong chichika yan. Lagi akong proud sa kanilang dalawa. Lagi kong chichika. Alam niyo yung mga best friend ko, 40 na ang gaganda pa din. Tapos papakita ko yung mga picture nyo, ganyan. Lagi ko sinasabi na, ay, to, best friend ko to, best friend ko to. Binubugaw ko nga to dati. Ito, kunyari may naghahanap na na parang vice president ng ganito. Ay, may best friend po ako. Pwede sa inyo. Ito Bugaw po siya. na bugaw. Ito po siya. Bugaw na bugaw. Lalo na kapag alam kong feeling ko mabait yung lalaki. Kasi ang love language ni Tanya is actions at pera. So, kasi siya, agree ako doon. Kasi, kung kumikita ako sa sarili ko on my own, di kita kailangan kung di mo mapoprovide yung Anong ambag mo sa life ko? Correct. On her own, successful na siya. Ang dami niya talagang, parang dami niyang means of or ways to earn. So, kung wala kang maidadagdag sa buhay niya, lumayas kayo. Totoo. Exactly. Pabigat ka pa. Oo. Kaya pag sasabi niya na love language siya talaga, dapat lang, no? Totoo. Ano to? Siya magpapakain sa'yo? No. Mama Joy, deserve mo yung success mo. I thank you, Deserve mo talaga, Deserve ma. Alam ko mo. malayo pang Oo, mararating oo. mo. Saan, ma? Nakikita ko pa. Ilocos. Lalo na ngayon, yung ang bata mo pa, mas maganda pa yung vision ko sa'yo. Diba? Ganyan sila. As a mother talaga sila lagi sa akin. Huwag mo sasabihin, hindi, okay na to. Sinasabi mo kasi lagi age mo, hindi ma. Wala yan. Aanhin ang age kung yung face card mo ganyan. Pero ang goal ko talaga sila. Yung favorite ko sa kanya yung balakang para sabihin namin sa inyo. Oo, ma. Yung, may scandal kami tatlo. Binibidyohan niya lagi yung kapag nakabra panty lang ako. Kunyari naliligo. Naliligo kasi kami nakahubad. Ito medyo mahihain pa siya. Oo, pag Kami tumatay dead ba na eh. iya. Oo. Kala mo naman hindi namin naaamoy pagkatapos. Oo mo, sobra no. Naliligo kami ng walang yung damit. pet niya talaga crush ko Puwet din. mo, Ito may video pa hayop. sila sa akin talaga naman. Oo, nagpa-post ka naman. So yun, message natin para sa isa't isa. Go, Mamalay. Ako una na naman talaga. Iiyak na naman yan. Mm. Maiiyak pa nga siya. Yung tawa yan may... Oo. Lagi siyang umiiyak sa amin, kakatawa. Kahit Hindi namin kakatawa. siya pinapaiyak ng May tissue. na hurt. May tissue kayo. May tissue. Sorry. Hindi, okay na. Hindi ko na matiis. Sige, umiyak ka. Message. Ako, thank you talaga sa inyo. Sobrang thank you talaga. Kasi, alam niyo naman kung ano mga nangyari sa akin, diba? Pero never nyo kong ginudge. Galit pa kayo. Galit pa kayo sa ginawa sa akin. Tapos, yun, parang hindi ko na ma-imagine ng buhay ko na wala kayo. Kahit di tayo nag-uusap, hindi ko ma-imagine na Tapos pag may mangyaring masama ulit sa akin, kayo talaga yung unang iisipin ko. Kasi sabi kay Tanya tsaka kay Joy. Talaga, kayo yung una ko naisip. Like, may birthday or may something na magandang mangyayari. Pwede kong i-ano si Tanya tsaka laging ganun. So, sobrang happy ko. Sobrang thankful ko sa inyong dalawa. Dami kong natutunan sa inyo. Lalo na yung paging maldita. Hindi naman. Yung nasa Ayaw lugar. niya pa rin. Nasa lugar na kamalditahan. Kasi Boundaries. Oo, boundaries. Sobrang, love ko kayo talaga. Kasi sobrang mahal na mahal ko kayo. Naalala namin, kinunpis ka namin yung cellphone. Oo, ganun na. Oo. Nandun na kami sa ganung level na hindi ka magre-reply, walang kahit ano. No contact. Oo. Issue. Ay, thank you po. Ang galing pa sa So, CR yan. Sorry. Mama Joy. Ako, wala akong masasabi sa kanila talaga. Super thankful ako kasi nga, yun yung lagi kong sinasabi sa tao kapag natanong nila bakit parang lakas ng loob ko sa social media, hindi ako nahihiya, parang kahit ang daming alam kong mambabash sa akin, hindi ako natatakot kasi nga may Liza at may Tanya ako. Tapos super happy ko na nakilala ko sila in this lifetime kasi bihira ka talaga makakamit ng tao na maintindihan ka, susuportahan ka in everything. Hindi ipagdadamot yung kung anong meron sila.
alam mo, feeling ko, kunyari magkasakit ako sa kidney, tig-isa pa sila. Magiging tatlo yung kidney ko. Oo, kahit at 25% na lang ang battery. Ganun sila. Go sa'yo na to. Ganun yung tipo ng friendship na meron kami. Tsaka parang kahit anong highs, kahit anong lows ang dumating sa buhay namin. Wala hindi talaga tayo nag-aaway. No judgment, no filters kami. Sasabihin namin sa isa't isa kung ano kailangan marinig ng isa't isa. If ever there is a need for support, kahit anong support pa yan, nandun kami. Emotional, kahit back support pa yan, ma, may taga-massage. May taga-massage yung upuan niya dati na machine. Binilhan niya kami. Yung sa machine na... Ikaw bumili nun. Ikaw bumili nun, ma. Pinahiram ko lang yung akin. Ikaw ganun. Hindi ko na alam. Basta pinilhan ko. Bumili kami. Basta kung ano yung feeling namin, makakahelp sa isa't correct. isa. Ganun ka tayo, no? Ito, alam mo ba, meron akong maleta na lagi kong ginagamit. Tapos kapag may nagsasabi, ang ganda ng maleta mo, ay bigay ng best friend ko. Alam mo ba yung parang ng maleta ko. Same. Alam niyo ba't niya ako binilhan nun? Kasi lagi akong nagta-travel. Tapos ang bit-bit ko lagi, eco bag. Sabi niya, mawag yan kasi may hirapan ka magbuhat kasi nga yung likod ko. So binilhan niya ako ng maleta. Ang dami nang humingi ng maleta sa akin na yun. Di ko binigay. Tsaka yung bag niya, binigay niya sa akin yung leather na bag. Yung parang garbage bag na malaki. Kasi di ba lahat ng abubot nandoon? Patapo ka nalang ng tapon. Ayun. Basta feeling ko, kung anong feeling nila na mapakinabangan mo, mapapagaan yung buhay, bibigay nila kahit gaano pa kaliit yung bagay na yun. Ganon silang tipo ng friends. Tapos si Tanya, very thankful ako sa kanya kasi siya talaga yung sa amin na kahit 40 ka, kahit anong edad mo, basta gusto mo yung ginagawa mo, gawin mo lang siya. Siya yung parang, wala akong pake. Ganun siya lagi. Wala akong pake. Dead ma. Ganyan siya. So yun yung parang nakapagpa-inspire sa akin. Kaya di ba narinig niyo siya kanina na parang kahit anong edad, parang wala yan sa edad. Kasi siya talaga yung living testament. And siya talaga yung epitome ng kabaitan and forgiveness. Parehas sila. Pero ito, mas kabaitan. Pa-angel lang ako. Saint Liza, pray for me. Pa-angel na. Tapos si Liza, kung gusto mo ng something matututunan sa buhay, siya talaga unconditional love. Walang tatalo kay bakla. Kahit Alaska pa yan. Walang tatalo kay Alaska. Talo kay ni Liza. As in, pagdating sa pagpapatawad siya, pagdating sa pagiging understanding, mabait, and yung mga parang living life to the fullest, si Tanya. So kung may magiging message man ako, super thank you. Kasi sila talaga yung parang mga taong di ko kayang mawala sa buhay ko. Si Kevin, okay lang yan. Gago. Nasa bahay lang naman yan. Nagko-computer lang naman yan sa bahay. Pero sila, so hindi ko na kailangan hanapin. Nasa bahay lang naman siya. Ito, pag nawala sila talaga, feeling ko, hindi ko carry. Ako naman, thank you dahil kayo yung nag-define ng ibig sabihin ng besties. Kasi pinoprotektahan niyo yung favorite ko, pinoprotektahan niyo yung name ko kapag sa absence ko. Pinagtatanggol niyo ako. And sa inyo ko natutunan na hindi porke kakikilala lang ay hindi pwedeng maging malalim yung pagsasamahan. And natulungan niyo ako sa lahat ng aspeto ng life ko. Yun, tsaka proud ako magaganda, besties. Oo nga. Ang papangit ng mga magkakaibigang iba. Pero kami. Stop! So, pero kami, wala. Lahat maganda. Bawal pangit sa amin eh. Thank you. Thank you, guys. Mama Joy, saan ka namin pwede ma-invite sa mga sa hosting pag kailangan? Invite niyo ako sa lahat ng pwede yung i-invite. Wag lang sa burol, parang awa niyo na. Pwede ko makanta ka nga dun eh. Diyan na to. Tsaka sa kasal, kasi mabubuisit ako sa bride. Naalala niyo yung plano natin magtayo ng ng events. Wag lang kasal. Ayaw makasal. Nag-bitter kami sa kasal. Tapos lalo na pag alam naman namin yung lalaki, nagluloko lang. Nagbababae naman yun siya. Tingilan nyo na yan. Pakasal pa kayo. Pakasal pa. Oo nga. Ayun. So, mga lalaking yan. Kahit saan, imbitahan nyo lang ako. Pero imbitahan nyo din si Tanya at si Liza. Kasi minsan di ako pumupunta pag wala sila. Kunyari kami kasi yung nagtatanong, pupunta ka ba? Oo, nandun ka ba? Pag wala siya, ay hindi ako pupunta. So yun, thank you. Thank you sa pagpunta dito. Oo naman. Oo naman, Love you. Nung sinabi niya to, go. Let's go. Ako di ba hindi nga ako nagpapa-video ganyan kasi medyo mahihayin ako. Kahit birthday ng anak ko,
na Oo, ayaw hingin mo. ako ng message. Pero pag nung sinabi mong ikaw, ay Mm. sige go. Thank you, ma. Thank you. Alam Love ko, kita. mahal ang kada metro nyo. Salamat. Ay, ano ka pa, ma? Ikaw yun. Thank you. Kung alam So- nyo lang. Maraming salamat po sa panonood. So, kulang yung oras pero swerte ko sa kanila. Pinagbigyan nila ako. At swerte ko sa buhay ko kasi kasama ko sila. Sana kayo din makatagpo kayo na po ng mga BFFs sa inyong buhay na makakasama nyo na parang higit pa sa asawa. Sabi nga namin kung hindi na talaga kami makakakuha ng partners, kami na lang tatlo. Kahit di na ako mag-asawa. Correct. Iwanan ko Magsasama. na lang si Kev para magsama-sama na kami. Hindi ko at this point, alam na nila na Yes. mahal na mahal ko sila. Mm-mm. At ito po ang, ano to? Ano to? Tita Max. Ito po ang usapang sagad. Maraming nalalantad. Ito po ang podcast narrated Tita Max. Thank you, Mama. Love you. Love you, Ma. Love you. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic!